for a destination. I realized quickly when I knew I should that the world was made up of this brotherhood of man, or whatever that means. Into a crisis times when I'm lying in bed just to get it all out what's in my head, and I am feeling a little peculiar. Into a winter morning and I step outside and I take a deep breath and I get real high and I think to the top of my lungs what's going on. And I say, yeah, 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 yeah. I said, hey, what's going DJ Jonah sa Gyno Remix. Ayun, pasensya na kayo guys, medyo na-late tayo. Azan ka na. Ayun, good evening po sa inyo lahat dyan. Salamat sa iyo, Lods Oni. Joke lang. Saka it's a joke. Salamat sa iyo, Lods, sa German channel. Maraming salamat sa iyo dyan, guys. Ayan, good evening po sa inyo. Sandali lang guys, magtitimpla lang muna ako ng kape para may resistensya tayo sa pagsasalita mamaya rito sa taas. Kasi wala nang pwersa. Nagigising ko lang. Oh, di ba? Hoy, asan ka na? Sabi, shoutout sa Lods German channel. And Ma'am Rachel, maraming salamat sa iyo sa patamsak mo yan. Present ko yan. Maraming salamat sa iyo. Joke only. Maraming pinasok mo na mga alagad mo dyan. Maraming salamat. Saglit lang guys, magtitimpla lang ako ng kape. Saglit lang ha, para may rest na yan. Tugtog yung music. Pagod na ito yung music. Saka tugtog. Hoy! Ano ba? Ayun! Gusto pala sigawan para tumunog. Well, kape muna tayo guys. Maraming salamat sa inyo sa pagdala nyo dyan. Kape-kape muna tayo para ma-resist siya. DJ Jonah sa Gyno Remix. DJ Jonah sa Gyno Remix. Check this out.
Channel sa Gyno Remix. Check this out. Someone to make forget your problems. Just come along, baby, take my hand. I'll be the love to live. Ayun, kape muna tayo guys. Kape po tayo, Lods Manap. Tamsak, Ma'am Tasia Hansen. Maraming salamat sa Ma'am Tasia sa patamsak mo dyan. Ayan. Sika muna natin kayo. Marami nyo maganda-ganda naman yung inyong pagtamsak dyan at pagpano. Ayan, 5 million viewers in the house. Mega loud shoutout ulit sa inyo. Ayun, kagigising ko lang kasi guys, kasi malamig ang panahon ngayon. Sarap may kayakap sa amin. Ayun, baba nyo lang guys, kung may mga premiere po kayo dyan. Kung may mga bahay po kayo, baba nyo lang. Tamsakan natin. Hagdan! Ayun, humingi na ng hagdan, kaibigan. Pakpakan natin yung humingi ng hagdan. Ang galing din ang bigit ko ah. Palakpak ko. Oh. Saglit lang kaibigan, saglit lang. Naghanap pa ako ng hagdanan. Ayun. Ayun na. Ayun na. Ayun, wala na sila. Kanina 5 na sila. Ba't umalis na kayo? Sana kayo napunta? Nami-miss ko na kayo. Ayun, magalaw shoutout ulit dyan sa Team Maliw Maliw, Team Good Vibes. Ayun, magandang gabi. Team Mardi Nation, magalaw shoutout po sa inyo. Yan po, binaba ko na yung hagdanan. Ayun, may pumasok. Yun na ito. Ayun. Buksan mo. Buksan. Hindi na po. Ano ba? Ang tagal. Tagal naman. Ano ba yan? Yan, magalaw shoutout ulit sa dalian mo. Kapit tayo lang si Man. Yeah. Hindi ka mana yung B8 mo? Ang alin. Nagahan ko na. Wala naman naka-live eh. Hindi, okay naman yan. Wala naman naka-live eh. Oo nga. Hindi na pa kami paikot-ikot. Yan, Hindi shoutout naka-live dyan sa 1 million viewers. Ha? Naka-live na ako kasi. Hindi kita nag-live. Isa pa, pag wala ka ng trabaho tapos may mga free time, edi ingaw-ngaw mo na lang. Ang oras, Kanina pa ako dalawang oras. nagtrabaho, natulog ako. Antukin kasi ako ngayon. Iwan ko ba bakit antukin ako ngayon? Gilihi na yata. Hindi. Siguro, lagi tayo Di ba nga, nag-usap. di ba nga wish nga nila sa'yo magkakaanak ka na? Sana all yung lalaki nagkakaanak. Ano ba? Oo. Baka ikaw naglilihi. Ako muna maglihi. Oh. Mga... Pwede naman na namin sabihin na sana makabuo ka na, Lods Manap. Ayun. Diba? Tama Okay ka, lang Lods yan. Manap. Hindi yung sana magkaanak ka na. Oh, di ba, Ma'am Tisha? Kumanta ka na dyan. Ha? Kaninang umaga. Nagkape ako. Nakalahati ko na yung kape ko. Pagka kalahati ko, may lumulutang na, na ipis. Diba? Tinuloy ko na. Inubos ko na. Ininom mo na yung kalahati. Di ubusin mo na yung batik ko. Oo, tanggalin mo lang. Tanggal mo. Diretso mo lang sa inom. Kalahati na nainom ko. Alam nga nang itapon ko pa. Ininom ko na lahat. Oo. Mala vitamin din yun eh. Oo, marami kasing ipis dito. Ayun, Dear Sikat. Ayun po si Dear Sikat. Nakita natin. Ayun guys, may nakapin pa ako dyan. Ayun, natawa tuloy si Dear Sikat. Marami kasing ipis ngayon dito. Kahit bago. Panahon ko talaga yan. Basta Ayan, taglamig. Miguel Lodge, shoutout Manap. And Falcon. Maraming salamat sa iyo, Lodge. Ano? May jacket ka na. Ipin mo natin hagdan. Ma'am Tasia, may live ka ba, Ma'am Tasia? Mag-live ka lang, Ma'am Tasia. Para malapit na yung monetization mo. Wala ka bang dyan, Lodge Manap? Ay, may premier pala si may Ma'am Carmen. Baba mo rito, ipipin natin. Malapit na ito.
Sino bang niya? Ayun, Ma'am Rachel. Shoutout sa'yo, Ma'am Rachel. Yan, shoutout sa'yo, Ma'am Rachel, ang ating kaibigan, ang ating founder ng mga maliw-maliw. Yan all. O, sino yun? Si Ma'am Carmen, naka-premier nga eh. Ba? Premier ba? So, premier. Ay, ito. Ay, ito pala. Sige na nga, manood mo na ako. Ano yan? Usap na sila mamaya. Happy. Dito pa ako magpapasok. Sabi na. Ayun guys, may pin ako nakababa dyan. Baka pwede nyo naman puntahan mo na si Ma'am Carmen. Ayun, ayan. Sa kanya po yan. Ayan. Habang nanonood tayo ng premiere, pamisika muna kayo. Harp! Ayan, shoutout sa'yo, lads. Randy Johan Black. Miguel, shoutout sa'yo, Lodi. Hoy! Kumana ka naman. Ba't ayaw mo kumana yung music ko? Nangyari sa'yo? Nagulog ka pa. Ba, nagpa-member si Idol Leo, si Lods Yuan. Napakis nga. Siya pa, tapos sabayan na. Ba? Harp. Sana si Ma'am Carmen. Yan, salamat sa Lods Random Yuan. Wow. Muitit naman na, bay. Mamumuitit ako. Sabi. Umiitit daw sa'yo siya, no? Hindi na natutugtog yung music ko. Kaya maraming salamat ulit sa Lods Random Yuhan Vlog, ang ating kaibigan mula noon hanggang ngayon. Wala na. Ang nag-iisang, tapos na yon, nag-iisang babae sa puso ni Longga Vlog. Ano daw? Palakpakan natin si Lods Random Yuhan. Bakit ano meron kay Random Yuhan? Ano meron doon? Ay, mitit ka daw, sabi niya. Oh, diba? Bakit? Basta ba si Ma'am Carmen? Ay! Kahit ka kung gusto mo makipagbugbugan dito. Ayun. Balik ko muna doon sa akin. Yan, ito na nakahabol ka sa premiere ni Ma'am Carmen. Ma'am Ellen Spider! Hello, shoutout sa'yo, Ma'am Ellen Spider. Yan, Pabs, ano kuya Yan, Ma'am Ellen Spider, yan shoutout po sa iyo. Lads, Pabs Gaming, Miguel, shoutout sa'yo, Lads. PUBG Gaming, Miguel, shoutout sa'yo, Lodi. Ma'am Ellen Spider. Ayan. Ayan. So, ilan mga viewers natin? 0 lang. Ayun. Sabi ni Ma'am Ellen Spider, Kuya Manap, back to base na ba? Ayan, back to base na daw ikaw. Back to base na. Ay. Hindi ako binabang kasi doon sa kay Ma'am Carmen ng Hagdan eh. Yung kape po tayo dyan guys sa baba. Shoutout dyan sa team Maliw-Maliw. Ayun, Mardination, Miguel, shoutout sa inyo dyan. Bukan nyo guys yung mag-inom ng kape na may kasamang ipis sa gitna. Ang sarap. Sarap ng lasa niya. Oo. Tagay pa. Ano binaba ni Ma'am? Ayun po guys, palablab naman yung binaba ni Ma'am Ellen Spider. What? Sige, papunta ko. Nagka-mute.
mute ako kasi tulog na ang all. Sige, Ma'am Sige, Ellen. sige lang. Sige lang, ma'am. Puntahan ko yung Sige binaba lang, mo. ma'am. Saan ba yan? Together again. Together again. Together Again and again. together again. Again and together. Ayun, di ba? Yan, what's up? Pang 98 ako ng tamsak, Ma'am Ellen. Ayun. Ay, Ma'am Ellen. Ma'am Ellen tuloy. Ano to, Erod si Reagan Spider. Aha, yan, natawa tuloy si ano. Ngayon guys, bababa din ako ng premiere ko guys. Sa kanya naman ha. Luy, Sige, sige, sige. yan, tawa tuloy si Jersey Cat. No. Yung premiere ko guys, sa kanya naman. Kasi minsan lang naman ako mag-premiere. Ayan. Baba ko muna. Buti ka pa, may minsan. Ako nga, wala. Tinatamad ako Oh, mag akong ano eh. dalawa yan. Sunod yung premiere ko na yan. Ayan. Oh, sana all. Masipag tayo. Sana yun. Panorin ko na itong harang niya. Almost 2 minutes. Ayun, tropa, trompo. May loud shot mga host na gwapo. Ayun. Yun ang walang katotohanan, tropa, trompo. Itong kasama ko, maaari pa. Kasi pumapag-ibig to eh. Magandang gabi po, sabi ni tropa, trompo. Jacket ka na lang. Ayun, premiere ni James Climax in 13 minutes, sabi ni Ma'am Rachel Climax, Ma'am Rachel Evangelista. Yan po, hayaan mo yun si James, andun sa kabila yan. Ano? OTW, Ellen na. Ellen, sabi ni Ma'am Rachel Evangelista. Yan po. Meron pa akong 28 seconds. May damit bang libre dyan? Oo nga. Jacketan mo siya, no? Ba't hindi mo Yan na, meron ka jacketan? ng meron ng jacket. Na, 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 Ayun, 15 seconds lang yung pangalawa. Patusok naman sa frame ko, mga host. Sige, sige, baba mo, Sige, binabanat pa ni Ma'am tropa Rachel. trumpo. Pagkatapos Pagkatapos nitong kay Mama, kay Regan Spider, kay Sir Regan, isusunod baba ko mo yan. Lods, tropang krompo. Ayan, para tamsakan natin yung premiere mo dyan. Yan guys, may Guys, nakapin po ako. patamsak naman yung mga bahid dyan na binaba. James, premiere ng ating gwapong kaibigan na si Lods James Climax. Ang nag-iisang lalakiro, babaero pala babaero sa loyal sa kanyang asawa. Oh, namali ka, kaibigan. Mali na naman ako. Oh, ingat ka, baka gumanti yun. Kaya nga eh. Pero hindi yan kasi nagkamali. Pasensya na, nagkakamali din tayo minsan. Tao lang po. Oh, di ba? Yan sa'yo, Lods, ano yan? Papamsakan natin yan. Meron ka na sa plot, Lods, ano? Salamat sa ayan. Sige. Sino to? Premiere ko rin. Ayan, sige. Wow, Ayan, ganda guys, ng may mga nakapin pa puno, ako may dyan. mga ilaw. Ambot sa imong lubot, maayong gabi. Ayun, premiere in 13 Sabi ni hours. Ayun. ambot sa Ambis imong TV. lubot. Ayun, sige, Lods. May jacket ba si ambot sa imong lubot? Oo. Meron yan siya. Kita mo para sila may baba nila yung kanilang bahay. Para Ayan, panoorin ko. kung sakali meron silang mga premiere na gusto nilang i-promote, ay ano nila, may baba nila. Ayan, jacket lang ko na siya. OTW tropa trompo, sabi ni Rachel Evangelista.
Ayan, ano na sa'yo, Lods? Tropang Trompo, Tambis TV. Ayan. Ayun, Mary Ann Vega, shoutout po. Maraming salamat, Ma'am Mary Ann. Ayan, Ma'am Marian, maraming salamat sa pagdalaw. Maayong gabi da sa imo, Aba, ang Ma'am ganda Marian. na, ang ganda ng ano, oh. Ayan, lamsak na sa'yo, Lods. Ayun, sabi ni Ma'am Mary Ann Vega, Happy New Year. Ayun, dating dikit sa'yo. Tropang Tamsak dan Premier mo. Ayan. Ate Marian, kamusta ka na? Sabi ni Ma'am Rachel Evangelista, ang ating DJ ng Kuwait ng 88.9 Kuwait Station, basta radyo, bombo. O, diba? Ano ba yan? Ano Hello, kayang Ma'am lugar Rich po? and Ang ganda, oh. Ano yan? Sa Tambi, ano yan? Ibang bansa din yan. Oo nga. Ito. Hello, Ma'am Marian. Ayan. Maraming salamat sa pagdala, Ma'am Marian, sa aking live stream. Ayun, 3 million viewers. Ayun guys, may nakapin ba ako dyan? Yung premiere ng ating gwapo at medyo kalbuhin na kaibigan na si Los James Climax. Pasensya ka na, Los James. Wala ka kasi dito, kaya may pagkataon ako tabulihin ka. Getting better rich, still recovering. Ayun, pagaling ka po, Gate Wilson, Ma'am Marian. Pagaling po kayo. Ayun, tapos na ako, Ma'am Ellen. Ayun guys, baba kayo ng bahay nyo rito. Ayun, shoutout sa Team Maliw-Maliw. Saan na kayo? Ayun, pag ayaw nyo pumunta rito, dyan na lang kayo. Kasi dito na lang kami ni Lods Mana. Tama. Magsisi kayo pag hindi kayo pumunta sa live stream. Ayun, si Ma'am Mary Ann Vega. Ay, tingnan mo si Ayun, Ma'am Mary, ano? napalipad naman si Ma'am Marian. Aba, Ma'am Marian Vega, maraming salamat ginumihan sa ni pag-share Ma'am ng Mary iyong Ann blessings. Vega, Maraming oh. salamat po. Dansa nakapin, mga idol, sabi ni Tropa Thank you so Trompo. much kay Ma'am Marian Vega. Dan sa Yung Tropa nakapin Trompo, mga idol. pupunta ako Ayun, sa bahay maraming mo. salamat. Ma'am Marian, baba ka rin ng bahay mo. Ayun, Tamsak, Keep safe pang always. 75 ako. Ah, si Tambes Maria, TV Ma'am pala. Marian, Ito, nadikitan ko thank you ng ulit tasamento sa'yo. eh. Dating dikit ah. Ay, mahina na yung signal ko naman. Ayun, Luna It's Vlog. Shoutout Ayan, po sa'yo. tropang trompo dan sa nakapin mga idol. Ayan. Ayan guys, may nakapin po ako kasi ang premiere ni Los James sa 30 minutes ay 30 minutes. Minutes na lang po yun, mag-premiere na po siya. Kaso wala siya rito, baka nakalimutan niya kanyang premiere. Ano nyo guys, minsan pag tumatanda na nakakalimot na minsan sa AM at sa PM. Sige, tira-tira ka para wala pa, Buti ka wala hindi pa dito. sumab- Ayun, James Climax, yung nakapin tapos na ako. Magtamsak sa premiere mo. Kanino ba yung mga premiere dyan na binaba nung matamsakan? Kay Ma'am Ellen tapos na ako. Ayun, naghulog si Hos. Si Hos, ako na lang pala yung natira. Ayun, mag-loud chat sa sarili ko. Ayun, shoutout po Ma'am Mary Ann. Ganyan din ako nakakalimutan. O nga. Dan Tamsak sa nakapin, sabi ni Luna, it's vlog. Ayun, maraming salamat Ma'am Luna. Yan, ibaba mo yung bahay mo para po ano ng ating kaibigan. Ambot sa imong lubot, Happy New Year manap. Ayun, ambot sa imong lubot. Happy New Year din po sa'yo. Sana'y wala na tayong magiging problema sa buong taon. Ayun, sabi ni Mary Ann Vega, tumawa ayon. Si Ma'am Mary Ann Vega, palatawa pala to. Kahit naman sa sa sticker lang, ay halatang tumawa. Ayun, sinako ni Manap Dulang si Random Yuan. Buisit daw yan si Random Yuan. Ayun, buti nga sa'yo nasako ka. Ayun, Luna, it's umol. Papunta ako sa'yo kahit tamsak man lang. Panurin ko na to para ano. Wow, sarap nito isda Ayun, may binaba po si Luna, it's umol, it's vlog. Baka naman guys, pwede natin bigyan ng views yan. Ano siya, konti lang naman yung time niya, and hindi umabot ng 2 minutes. No.
Sarap ng isda. Wow. Ayun kaibigan, diyan ka na lang, ako na bahala sa live mo. Maraming salamat sa pagpaakyat mo dito. Ako nang bahala dito, kayang-kaya ko naman 'to. Ayun guys, pasensya na. Ayun, bumagsak na Ayun, naman ang bumalik ka internet. pa. Parang may nakita akong na ano dito sa baba. Ayun, pasensya na kayo guys. Ha? Ayan, nagbaba ng bahay si Ma'am Luna Hamol Vlog. Katamsakan naman natin. Ayun. Ulit lang ha. Sarap Ayun ng guys, isda. malapit na yung premyo ni Lods. Parang may nasako rito. Sino to? Ha, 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 ha. Si Random Johan Vlog. Aba, naunahan mo ako ah. Kanina pa diyan yan, hindi mo pidyakitan eh. Kaya Trying to tinakot ko get tuloy. back. Maluoy, ayuda naman, mga host. Ayun, maluoy, ayudahan mo daw, kaibigan. May tropang trabaho. Ayun, tapos Ayun, na ako, maganda. Ma'am Luna. Ayan, Ma'am Marian, maraming salamat sa pabidi-bidi mo dyan. Ayan. Sino pa yung ayudahan? Tingnan po natin. Ayun guys, patamsakan nyo naman yung naka-premiere dyan sa taas. Ay, naka-premiere. Yung naka-pin sa taas. Ayan, premiere na po yan. Mga 4 minutes na lang. Mag-start na. Si Ma'am Luna Hamol Vlog. Ayan, tingnan ko Ma'am Luna Hamol Vlog. Baka hindi pa na naka... Si Nagluluto siya Ma'am ng... Luna, kilala mo yung si Luna Humol? Marination yan. Oh, yan siya. Arte, Sa ano pala yung bahay Martination. mo, Ma'am Luna? Luna Hindi, Hamol malaki Vlog. na yung Sige. dating bahay niya. Kaso lang, ano siya eh. Ano, Nagkano piprito siya. siya ng isda. Panoorin ko lang muna yan. Ayan. Ipin ko yun sa'yo mamaya ang bahay mo, Ma'am Lona, pagkatapos ng premiere ni Lods James. Oh, yan, dinidikitan ko Yun, yung ang gwapo ng gwapo nakapin. Santa O nga eh. Ayun. Wala, Maria, may kilaw shoutout sa'yo, Maria. wala yan sa kagwapuhan ni host. Madam. Si host, Ayun, gwapo lang si tayo. host nga oh, Lahat tayo gwapo, guys. bumabalik bata. Sana all, bumabalik bata. Yan o. Ayun. Ate Marian, may kilaw shoutout, sabi ni Maria. Ayun. Sino yun? May binaba din siya, no? Si Sir Manap, salamat sa patamsak. Ayun. You're welcome po. Tambis. Ayun. Masamkan ko na yung sa'yo, Lods Tambis TV. Ay, lakas na static. Since Sir Falcon, di man nagtusok. Ayun, nagtusok po ako doon, guys. Ayun. Yung isa kong ninja. Yung Falcon of Desert. Comment niya ako doon sa iyo. Tapos na kay Ma'am Lona. Hindi ko pa nadikit sa yung main ko, Lods, sa... Lods Tambis TV. Ah, si Ma'am Palangga, amoy sit yun. Sarap isako yun. Yeah. Ayun, hindi nakita ni Lods sa Tambis TV. Tamsak ko, nag-comment po ako niya. Falcon of Desert. Si Ma'am, si Palangga 226. Ayun, hintay ko si Palangga dito daw. Ayun, si Palangga dito eh. Ayan. Yung kaibigan ni O, Nelson. pumapasok na kami siya, dyan si Palangga. Nasa Hong Kong yata yun si Palangga TV. Si Ma'am Desi. O, si Ma'am Daisy. Ayun guys, malapit na yung premiere ni Lods James. Premiere na ba yun? 7:30? Magka-counting na yata eh. Silipin nga natin. Wala siyatang tao dito. Ang alin?
Si James. Si Lods James. Paliparan nga Bak natin ng slash. bakit ano na ba? Yan na, umpisa na. Andun na. Yun guys, Harang. umpisa na yung premiere ni Lods James. May harang pa siya. Yan, may harang pa si Lods James. Harang-harang. Yan, nag-ano na siya. Nag-umpisa na siyang ano. Ayun, 5 million viewers in the house. So guys, pasilipin naman natin nakapin dyan sa taas. Ayun. Ayun, present host, nasa harang pa po. Ayun, shoutout sa'yo. Ayun, nandyan sila Ma'am MZ14. Harang. Ay, iba talagang sikat. Ano naman sila Stem, sikat na yan eh. Kaya kahit pabayaan mo na yan, huwag na natin supportahan yan. Sikat naman yan, Lods Manok. Oo nga, Diba? sikat yan. Yan. Sikat yan. Tingnan mo. Visit nila yung Pag, scene 226. pag ito si James, Wala ano, ito. hindi, andun kay Kate siguro. Aba, hindi niya alam may premiere. Baka akala niya nasa La City ng madaling araw. Nasa ng umaga. Oo. May shit na yun. Pag Pag pero nagpin naman dito kay Carmen Acosta. Dyan siya, dyan siya. Andyan pala siya. Paliparan mo. Pero wala naman oh. Wala, hindi yan, nagpinulit. Kaya nagpin siya. Yun. Pipikon yun. Nagpin naman, putik, harang 7 minutes. Sabi ni Tapos na yung Sir harang Jay. sa akin. Tapos na yung harang sa akin eh. Ayan. Start na ba yung frame ng mga host? O, start na po, tropang Ang nangyari Trump. ang nangyari sa ano niya? Ang nangyari sa intro niya? Hindi na pinatinanggal yung mga ano niya. Ulitin mo yung intro Ewan ko niya. ng Hindi. intro yan, bakit hindi niya nilagay yung intro? Tingnan mo yung intro niya sa ngayon. Nagulo yung Ano yan? sulat doon sa ano, yung James Climax at saka nagpatong yung James Climax at saka yung papunta sa deserto. Nahuli. Aba, may subtitle pa, your title. Wala naman siyang pangalan. Ngayon guys, puntahan naman natin yung premiere ni Lods James Climax. Yan, OTW. Yan. Habang manonood kayo dyan, higyan natin ng music guys, para hindi kayo man. Ayan guys, may nakapin po ako sa taas dyan. Dalawin natin yung premiere ni Lods James, ang ating kaibigan na gwapo at medyo kalbuin ang kanyang buto. I-rewind ko mamaya-maya kung ano ba yung nakita ko parang intro niya. Inedit niya ata na nagkapatong-patong. Parang intro kasi. Hindi siya na ano, Yung hindi siya subtitle. na, wala siyang pangalan, wala siyang title. Ginawan ko ng intro yun, hindi na siya pinasok. Meron siyang ano, mga, yung andun pa rin yung subtitle. Hindi niya tinalis yun eh. Oo. Hindi siya Talis napasok. kasi yan. Hindi siya doon sa sumintro. Ayun. 4 million viewers in the house, guys. Pasilip naman sa premiere ng ating kaibigan na si Lods James Climax. Ayan. Ayan, 12 million yung viewers niya. Ayan. Sikat na talaga itong ating kaibigan. Kaya nga eh. Ayan, dyan si Ma'am Nelda. Ayan guys, pag hindi kayo nakita kayo dyan may sa premiere Lods James, pag hindi kayo nakita dito sa premiere, ganito ang gagawin ko sa inyo. O, diba? Mas maganda yung biit ni Ma'am Nelda. Oh? Oh, mas maganda Bili sa'yo. mo na? Parehas tayo ng biit. Oh. Iba yung sa kanya, iba yung color ng karton niya.
Ito siya. Anong color niya? Icon yung sa Oh, akin, Lods Manap. Icon na 'to, mumurahin lang 'to. magkano? 199 lang 'to. 190 na Reals. magkano ng Philippine peso 'yon? Higit din 2,000. Parehas din naman dito. Ayun. Ito na Ah, almost 9 dinar. More than 1,000 lang. Biit. okay na 'yun. Mm. Kay Lods James Pero kasi pa, kulang lang sa naka-grounded lang yung mga wire niya, hindi niya lang na ano 'yan, mga may wiring na hindi lang grounded 'yan. hindi lang na naayos. 'Di ba naalala mo yung sa akin dati? Oo, 'di ba gano'n din dati sa'yo? Yung wire lang 'yun, Mm. medyo putol-putol siguro 'yun. Oh. Ayun, sana all. Ayan, 4 million viewers in the house. Miguel shoutout sa'yo ulit. Ambot sa imong lubot. Ayan, tropang trompo. Ayan, maraming salamat sa'yo, Lods. Naka-premiere pa si Lods. Ayun, naka-premiere pa siya. Parang ako lang ata hindi nagpa-premiere. Mag-premiere nga ako. Premiere ka. Kasi mas ano yun. Ako may isa pa akong premiere eh. Yung pang New Year's tapos may isa pa doon na ano. Inaano ko lang. Para kahit isang linggo mayroon kang upload, okay na yun. Oo. Hindi ka kahit ilang oras ka naman tong ano. Oh, tingnan mo, mag-iisang oras ka na ngayon. Gising. Ay, gising ko lang. Natulog kasi ako pagkatapos ng live nun, naka-video ako sa live mo eh. Niyaan ko na lang. Hindi ko lang kung nag-end ka na. Nag-in Wala ako ko lang. kasi ano eh. Nag-in ako Oras ka nag-end. 20 pa yung naka-video doon eh. Dapat huwag ka muna mag-end. Marami pa naman tao. Hindi, yung mga team influencer kasi tinambayan nila ako yung iba. Oo. Yung iba naman, Nakatambay. yung mga kaibigan din natin na mga Mardination at saka tayo rin. Oo, video ako na sa'yo. Oh. Tapos, Ayan, 4 million viewers may in the house. nagre-rewind pa manood sa mga ano. Nakita ko may nagko-comment pa. Dapat kay Ma'am Samara ba yung gamit mo? Hindi, yung sa akin eh. Hindi kay Ma'am Okay. Samara sunod yung ano mo. Hindi, ano, mahirap naman kasi. Diyan ko muna mag-focus sa akin tapos ano ko na lang sa kanya. Tutulugan ko na rin. Mas maganda kasi pag maraming mga viewers yung ano nyo. Mas malaki. Matambayan ng team influencer. Ayun. Mas maganda kasi yung maraming nakatambay. Mas malaki yung workout. Kasi doon kasi wala rin masyado pupunta doon eh. Oo. Hindi nila kasi kilala pa eh. Ayun, 3 Oo. million viewers in the house. Mga shoutout ulit sa inyo dyan sa baba. Maraming salamat. Ayan, Miguel shoutout sa lahat ulit dyan sa ating mga OFW dyan sa bansang Pilipinas. Miguel shoutout sa inyo. Ayan, shoutout sa Team Maliw Maliw. Coordination, Miguel shoutout po sa inyo. Team Good Vibes. Ayun, ano na oras na? Tulog na yung tao sa atin. Ayan. Thank you guys. Tuloy pa rin guys. Kung nakahabot pa kayo, may nakapin sa taas. Premier ni Dodds James Climax. Ang gwapo at medyo kalbuhin na kaibigan po natin. Premier po yun. Kalbuhin. Ayan, living watching po rin sa kanya. Aba, 12. sikat sila. Okay. Oh, 12 na. Ayun, maraming salamat ulit sa 2 million viewers natin. Ayan guys. Sana all. Ayan, sana all na lang daw. Ba't di mo ginagamit yung biit mo? Hmm? Maganda kasi kung mayroon ka nito sa tinga, at least yung salita mo, parang medyo comfortable ka ba? Wala. Tinatamad na akong magbiit. Hindi sa akin, katatapos ko na makuha yung mga ano ko, 6 kasi yung CPR ko. Sabi ko sa iyo, pagka may biit ka, may CPR talaga yan.
Okay lang naman, normal lang. Andun na, Pero tagal ni minsan, ha? oo, Mahaba yung premiere niya. mahaba. Diyan sila mag-stage. Amo nila yan, eh. Mabait Oo, kasi ang amo nila. Tuwing New Year, naghahanda talaga. Sine-celebrate nila. Ang lugar nila kasi diyan medyo ano yun, eh, open banda, eh. may hiwa po akong nakita. Ang sabi? Si ano, si Ambot sa imong lubot. Si Kijibeb ata yan eh. Maganda naman premiere na mahaba, eh, pagka iba hindi pa nakaabot. Pero kung marami na kaagad sa una, ayan, yung konti lang na ano yun. Aba, nagpalipad ng aabo. Saudi Riyal, 5 Saudi Riyal. Haba din live niya. Ayan, mag-hello shoutout ulit dyan sa 1 million viewers natin sa baba. Ayan pa guys, na-live pa si Let's James. Ayan, mag-hello shoutout ulit dyan sa inyo. Shoutout sa bansang Pilipinas. Kumusta na kayo din guys? Kumain na po ba kayo? Ayun, alam ko si Let's Manap hindi pa kumain yan.
Di ba, Lods Manap? Hindi pa ako kumain ng hilaw. Ayan, isang panibagong taon po sa ating lahat. Ayan, maraming salamat sa pagdalaw sa bahay ni Falcon of Desert, ang nag-isang DJ ng 99.5 Basta Radio Bombo. Baka masi-PR tayo ng Bombo Radio nito. Maka 30 minutes siguro yung ano niyan, yung ano niyan. Kanyang Ay! Para ka dyan. nakatambay naman yung aking ano, computer ni isang brochure dyan. Paano pa picture-picture? Ayun, my heart goes shalalala. Shalala. Shalala in the evening. Shalala in the Chulululu. evening. Sulalala. Chulululu. Ayan guys, kung gusto nyo umakyat, sa taas may nakapinto hagdanan dyan. Yung nag-iisang nanonood dyan. Umakyat na po. Baka may mumo dyan. Kaya dito sa taas. Ang hindi umakyat, magkaluslos. Ayan. Yung ano kay Los James, mababaog daw. Ano ba ito? Ayan, maraming salamat sa patam-share mo dyan, Ading Mahal Carmen. Itong sa'yo, Mahal Ading Carmen. Isa pa nga. Nadikit naman na halik yan. Nadikit yung halik ko. Maraming salamat sa inyo dyan sa baba, guys. Ayan, nagpipictorial na si Lods James. Ayan, sa tuloy sa Team Haliw-Maliw dyan. Ayan, maraming salamat sa paharang mo dyan na Mahal Ading Carmen. Thank you so much sa mga paharang-harang nyo dyan. Maraming tulong, malaking tulong po yan sa akin. Kasi naghihirap na ako. Minsan din ako kumakain. Yung aking ulam tuyo na lang at saka sardinas. Doy mo. Minsan paggabi hindi na po ako kumakain. Kasi pagkain ako ng kain, lumalaki ang aking kain. Mulobo. Medikit yung ano ko. Magkahangin. Yan dito. DJ Jonel Sagayno Remix. Ay, maraming salamat sa tamsak mo dyan, Lods. Tambis. Ayan, Tambis. Yun ang shoutout sa'yo. Maraming salamat. Thank you sa'yo, Lods. Ayan. Dumidikit yung ano. Dumidikit yung sound. Test mic sound, mic. DJ Jonel Sagayno Remix. Ayan, I'm back. Ambot sa imong lubot. Ayan. Maraming salamat sa Lods. I'm back.
Ayan, mahaba pang ano ni Lods James, hindi pa natapos yung kanyang premiere. Ayan, shoutout ulit sa lahat ng mga OFW dyan. Mapalan base man yan o sa base, Miguel, shoutout po sa inyo. Hagdan. Ayan, sige man ang mahalan ni Carmen. Okay, papasokan na din hagdanan. Umakit dito sa taas para mayroon naman kaming makikis dito sa taas. Yun. Ayan na, mahala din Carmen. Binaba ko na yung hagdanan para sa iyo. Ang hagdanan na iyan ay hindi basta-basta po yan. Stainless po yan, di po kinakalawang iyan. Ayan, magalang shoutout sa lahat ng nandito. Happy New Year! Sabi ni Mahal Ading Carmen Acosta. Ayan. Ayan, sana yung bahay ni Ma'am Luna Hamol Vlog. Pipin po natin. Umaabutan ko pa. Ayan. Ayan guys, may nakapin po ako dyan. Ay, hindi pala yun. Ay, sorry naman. Hindi pala yung hagdanan binaba ko. Oo, hindi pala hagdanan yan. Premiere pala na Luis James yan. Ay, sorry. Saglit. Ano ba yan? Ayun guys, may nakapin po ako dyan. Yung bahay ni Ma'am Lona Beltan kay James Climax. Ayun guys, may nakapin po ako dyan na bahay kay Ma'am Luna Hamol Vlog. Ayan, supportive din po yan. Isa sa mga Mardi Edition yan. Nandiyan ba yung bahay niyo? Ayun na ma'am, Mahal Ading Carmen. Binaba ko na yung hagdanan. Pasensya na, mali pala yung nababa ko. Ayan. Dan kay James, sabi ni Lods Tambis. Maraming salamat sa Lods. Ayan, ambot sa imong lobot. Hindi naman yan ang hagdan. Having you near me, having you near me. Ayun, natapos na rin ang kanyang premiere. DJ Jonel Sagayno Remix. Ayan guys, may nakapin po ko dyan sa taas yung bahay ni Ma'am Lona Hamol Vlog. Pakisupport naman po natin. Mababa pa niyo kanyang bahay. Yun, tapos na yung premiere Lods James Climax. Maraming salamat ulit sa inyo guys sa pagpunta sa premiere ni Lods James Climax. Ang aming kaibigan na gwapon, medyo kalbuhin lang siya ng konti guys. Medyo napapanot na yung kanyang ulo. Ayan, Dan sa feast ni Luna Vlog. Maraming salamat sa iyo mga Lods Tambis. Nagpa-support kay Ma'am Luna Hamol Vlog. Ayan, solid din po yan. Ayan, may baba din siya, no? Si Tambis, check nga natin. Ayan. Premiere 48 hours. Ayan, sa'yo pala ito, Lods. Ayan, okay, sige. Nakikit na ako dyan. Malaki ng bahay mo eh. Yun, nag-comment na ako sa'yo. Daming sunflower. Ayan, maraming salamat ulit dyan sa inyo dyan guys sa baba. PGPG nyo dyan. Ayan, Ma'am Rachel, maraming salamat sa iyo. Ayan, natapos na yung premiere ni Lods James Climax.
Salamat naman natapos ang napakahaba naman ng premiere na iyan. Ano ba yan? Saway talaga yung si James. Kasunod, iksian na lang. Parang hindi naman masyadong mahaba. Masyadong mahaba naman. Carmen Tamsak, ma'am. Lona is a fry fish. Ayun. Ayun, may hagdanan dyan, ma'am Carmen. Ikaw yung akit sa taas. Pag hindi ko makit sa taas, tanggalin ko na yung hagdanan sa baba. O, di ba? Ayun. Takot tuloy. Makyat. Oh. Wow. Ayun. Hello, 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 hello. Hello, lolo daw, sabi ni Ma'am Carmen sa lahat. Dalawang poging host dyan. may Ay, market host, ba ulit? host dyan sa taas. Ano yan si Ay, Falcon? mong lamon. May market. Ayun, sige. Merry Christmas to Ayun, shoutout sa'yo, everyone. ambot sa imong lubot. Ayun. Ma'am Carmen. Shoutout. Salita kayo. Tamsak mama. Hindi magsalita. Ano? Hindi ko narinig. Ano daw? Sino daw? Ayun guys, may nakapin po ko dyan sa taas. Yung bahay ni Ma'am Luna Hamol, it's vlog. Uy, ba't mo ba siya, no? Ayaw makilala yung identity niya, no? Ni Ambot sa imong lubot. Ayun. Ayan, tamsak dan, sabi ni Ma'am Nelda Felipe. Maraming salamat sa iyo, Ma'am Nelda Felipe, ang aming inay. Ay, si co-host, busy. Busy yan. Nagla-love life yan. Kaya okay lang yan, ma'am. Busy siya. Okay lang yan, mahal. Masyadong si Kos. Nagla-love life yan. Ano, inay? Kamusta ka na dyan, inay Nelda? Kamusta na yung pakiramdam, inay? Nagsilayasan na sila. Lord, sino Kasjay mo dyan, ha? Si Kasjay, si Kasjay, Manang Carmen, na Bagusta Vlog, inay. Tama ba? Kasjay? Ano ba yan? Ayan, Miguel shout out po, sabi ni Charles Imperial. Ano yun? Ayun. Ayun, shout out sa Mardo Nation dyan. Sa founder ng Mardo Nation. Sino yung kachat mo dyan, Lods? Nagsiselos pala si Crush mo, Lods Manap. Text ng text. Wala akong kachat. Wala namang kachat Wala ko. naman. Si Ma'am Nelda lang naman talagang nararamdaman ko. Very good, very Alam mo na, huwag ka ng selos. Ano ka ba? Huwag ka na magsilos. Ito na sa'yo. Yan, shout out sa'yo, ambot sa'yo mga lubot. Huwag na magsilos. Yan. Yan man na nagkaka-chat eh. Alam mo naman na loyal yan. Stick to yan si Lods Manap to lang. Stick to two lang. Yan ang mga loyal. Stick to two. Oo. Diba? Julio Iglesias. Siyempre. May tamsak dyan. Maraming salamat sa Lods. Julio Iglesias. Yan, ambot sa imong lubot. Magsalita ka naman dyan, Lods. Ayan. Nakamute ko. Pag hindi ka magsalita, ikaw ang bahala. Yung si Ambot si KG Babe. Si KJ Babes pala yan. KJ Babes, magsalita ka na. Sige na, magsalita ka na. Sige na. Ayan, magalaw, shoutout ulit sa inyo dyan. Ayan, shoutout. Maraming salamat sa pakakyat saan. Huwag mong bisuit si Ambot sa imong lubot. Ayan, wala mo. Diba? Ito sa'yo. Ayun, may makyat pang isa. Ayun, Kasjay! Kasjay, inay, kumusta na? Masaya na naman ako. Masaya na naman ako. Kasama na naman kita Ayun, sa guys. taas. Oo, may nakapin po ako dyan, si Ma'am Luna Hamol Vlog. Patamsakan ng padikitan naman po natin. Solid po na Mardenation po yan. Shout out sa lahat na nandito. Ayun, shoutout sa'yo, inay. Nahulog na naman si Ambot sa imong lubot. Hoy, premiere na ni Harold. Ay, Premier na Los Harold, baba mo rito yung kanyang para ipipin po natin. Hindi ba nagpapapap? Tingin nga, Premier ni Los Harold. May pa-premyo siya dito eh.
Wala pa. Wala pa ba? 8 Andun o'clock na. sabi niya. Ando na. Ano ba? O yan, baba mo nga, Ma'am Richel, yung bahay ni Lads Harold para ano. Ba? Dito na oh. Premier. Nagka-counting na. Ang last comment Ayun, dito, mananalo ng $2. Oo, yun sabi niya Hello? kagabi. Ayun, tamsak na po, done po with Kalimbang. Pero maraming salamat sa iyo, Daddy B. Maraming salamat lagi sa pagdalaw sa aking live stream. Thank you po. Present. Ayan guys, may nakapin pa ako dyan, yung bahay ni Ma'am Lona Amol H. Vlog. Ayan. Malit pa yung kanyang bahay. Kaya support naman po natin si Ma'am Lona H. Amol Vlog. Counting na ba? Daming premiere na yun. Ah. Ayun na. Feeling sarap. Ayan, shoutout dyan sa Team Maliw-Maliw. Shoutout kay Ma'am Nerda, Ma'am Zamra, Ma'am Paisa, Ma'am Ruby. Ay, may sasanlayan. Sira ulo ko. Ay, ka-Blaze. If you listen Sasanlayan na, Ay, ano, bebenta Ma'am kayo. Scarlett. May bebenta. Shoutout sa'yo. May bebenta. Yan, harang pa tayo. Diyan na, counted na, counted na. Sino kaya ang mananalo sa last comment kay Harold? Ano ba yung ibig sabihin ng last comment? Huling magko-comment? Oo, yung last Oo. na comment niya, mananalo ng $2. Saka na lang ko mag-comment pag last na. Daya mo naman. Yari kayo sa akin mamaya pag alas comment. Kasi Sabihin ko kay Harold. paano ako, magpa-flooding ako. Not counted yun, sabi ko. Ay, ano na. Huwag mo Talaga na, counted harangan yung mo talaga mga dito, ako. sabi ko. Harangan mo Oo. talaga ako. Magpa-flooding ako mamaya. Ay, Yung last comment. bawal ang flooding naman. Ikaw naman, grabe ka. Di sa'yo Bawal na na. lahat. Hindi, wala naman sinabi na bawal yung flooding eh. Basta ang last comment lang eh. Yan, Daddy Ating B, Harold, maraming salamat. bawalan mo ng flooding dyan sa iyo, ha? Huwag kang ano dyan. Neda, huwag kang ano dyan. Talaga naman Last ako. comment. Porkit kaya nyo mag-flooding sa mga city ninyo, mga kwan nyo dyan, ha? Hindi kayo nang nanalo, gano'n. Ito naman si Crosso. Oh my God, shit out daw. Sa lahat Naman. Sige, dyan na lang ko mag-send sa Tignan mo, puso mo. nagpa-flooding mo itong isa, oh. Grabe. Hoy! Huwag kang- Oh. Tamsak. Grabe. Mag-flooding na ako kasi last Sabihin ko comment. Ayan. dito, bawal flooding dito. Isa-isa lang. Ayan, Rock Hudson, Tamsak, Full Pack, Kalimba. Ayan, maraming salamat sa Lads Rock Hudson. Bawal flooding dito, sabi ko. Bawal Wow, ba? Sabi. ang gaganda ng mga ang gaganda ng mga ang sarap mga ng mais. sitaw, oh. Sa Wapra ata to sa Wapra. Hmm. Oo. Ang fresh ng Marami mga silang napupuntahan eh. Ayan, Tamsak, Full Pack, Kalimbang. Sabi ni... Naghihintay Ayan, ng guys, last- may nakapin pa ako last dyan sa comment taas. yung Basta Unggoy, pinmer oh. po kasi kami. Kami baba kasi. Timing lang. Woohoo! Ito pa namang aking cellphone na ito ay Huwag ka nang masa mananalo ka. Ako naman nanalo. Ayan guys, may binaba po ako na Medyo mahaba-haba bahay niya po. to, eh. Premiere po ni Si Rods Ayaw. Harold po yan. Yung huling magko-comment guys, may mananalo po siya ng $2. $2. Sa mga monetize po dyan, sayang po yan. Ayan yung binaba ko po na link. Ayun, binaba ni Falcon. Ayun. Silip na lang po. Sayang yung $2. Ganda ka mga dito. Nag-aantay yung unggoy. Oh. Andito rin si Hajar, oh.
Puros naman andito rin si Ayang. Hmm. Dapat sana yung niya dito na pag hanggang, ayan na, flooding na yung isa, hoy, stop mo yan. Ayun, last comment po ako. Flooding na dun dalawa. Dapat sabihin mula umpisa hanggang sa pagtapos. Ayun, 2 hindi million abot viewers in the house. dito. Mila, shoutout ulit kayo. Yan guys, dito kami sa Premiere. Yung binaba ko na link guys. Premiere po yan. Mayroon po yung premyo. Huling mag-comment, mayroon pong $2. Kay Jimmy, hindi ako umalis hanggat hindi natapos. $2 po yan. Hindi tapos. Ayan guys, may Mars, nakapin din po ako sa taas yan. Yung bahay ni Ma'am Luna, it's sa Mall Vlog. Mga pa rin ito ni Ate Harold eh. Sino kaya ang mananalo ng $2? Ako na yan. Ho, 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 ho. Kaya masipag ka mag-comment dito. Ayun, 3 million viewers in the house. May kala shoutout ulit sa inyo. May makyat. Ano yan? Nahulog si Mama. Nahulog si Ma'am Carmen? Ito. Oh. Nalaglag ka manang. Tanggalin mo. Wala Device ka, not boy. connected. Buksan mo ko. Pabilisan ng comment. Hindi ma-connect device mo, Ma'am Carmen. Device not connected ka. Baba mo nga ulit. Hindi kita ma-add. Wala na, luhulog. Mahal, Ading Carmen, baba ka nga ulit. Hindi kita ano. Ayan, last comment ako. Ayan. Ayan, bilisan niyo, Team Hearts. Hindi ko ma-add si Ma'am Ading Carmen. Ayan. Ayan, akit ulit. Ayun. Ayun, Butsero, Crisostomo po yung thumbs up. Ayun, maraming salamat sa iyo, Crisostomo. Na? Ayun, may nakapin po ako dyan, bahay ni Ma'am Luna. May naminsan kasi. Ma'am Carmen, hindi ka ma-add. Device not found. Nahulog ako, nahulog. Ano daw? Hulog daw siya. Nahulog ka manang. Nawala-wala ang internet. Oh, kumakain ng mga kambing. Ala, grabe naman. Paano kami mananalo dito? Umaros naman flooding kayo. Shh, stop. Ayan guys, may binaba po ako dyan. Ayan. Yung isa pa simple-simple lang dyan. link Pa dyan. simple-simple lang. Pa simple-simple yung isa. Mamaya flooding na yan. Ayun. Ayun, 2 million viewers in the house. Miguel, shoutout ulit yan sa inyo dyan, guys. Shoutout sa lahat na nandiyan sa baba. Punta kayo dito, manalo tayo ng $2. Alam mo, kahit tapos na yan, may magko-comment pa rin dyan. Hoy, bawal lang Ang ganun. maiwan yun Dapat tayo na lang. nakapresent ka lang. Yung isa nakakonsentrate to. Ayun guys, may nakapin pa ako dyan sa taas. Patamsak ka naman natin. Maraming salamat sa patamsak yung Butchi. Crisostomo. Anong gagawin ko? Daming ibon, no? No, may mga ibon pa, oh.
Ibon ng laylayang lumipad. Ibon ng may layang lumipad. Chika natin para maganda. Ayon ka sa ang daming ibon. My heart goes Ayan. Ayun. Tamsak. Spiritual food na tamsak. Tulpak. Maraming salamat sa Radio B. Ayun guys, may nakapin ako bahay ni Ma'am Luna Molits Vlog. So, support naman natin sa mga solid supporter ng mga donation. Ang ganda, ang daming ebon. Sana nga po yung aking palag. Ay, yung palang ano. Maraming salamat sa Daddy B. And guys, dito kasi kami sa Premier guys. Mananalo ng $2 ang uling mag-comment. Yung binaba ko ng link, yan guys. Ang Premier po yan. Nakabantay ako. Uy, bawal ang pudding ka. Grabe naman kayo. Kahit yung si Hindi, Parukuno. kahit mag-flooding ka dyan, malalaman ko makikita na pa rin. Binabantayan talaga. Ay. Bantay sa lakay. O, pasimple-simple yung isa. Mamaya, i-upload na yan. Mag-thank Oo. you ka na Lods Harold para malalaman namin. Sabi ko kay Harold, bawal ng pudding dito. Ala? Simple-simple yung mamaya, bigla-bigla niya, oh. Grabe kayo. Kaya nang manalo dito Hindi kayo. balkon. Umulan. Eh, yan, maganda dyan ulit sa 2 million. Ay, dito kami kasi guys sa Premier ng binaba ko na link. Basahin nyo $2 lang kasi comment paborito nyo guys, dyan ang sa uling baba. comment. Guys. Silip kayo guys. O, nakapokus muna kami Binaba ko dito na para yun. manalo kami ng ano, $2. Papalipad yan, papalipad. Ayan. Pusong ligaw. Ayan, maganda shoutout ulit dyan sa 3 million viewers natin sa baba. Maraming salamat sa inyo dyan guys. Dapat ang manalo dito yung ating Harold, yung may emoji. bawal ang flooding. Comment Sabi ang, nga raw, ang sinabi. Comment. Harold, sabi ko Walang lang, rule. thank you. Walang rule na ano. Simple-simple kayong dalawa dyan, ha? Wala, pag alam mo patapos na mamaya, mag-plotting ako. Tingnan nyo. Huwag kang mag-flooding. Tapos at comment. Ikaw kang nanalo niyan. Yung isa din, no? ako Pasimple-simple, mamaya. Mahina pa naman itong isang cellphone ko, grabe. Ayun, 2 million viewers in the house. George Imperial, Tamsak Dan. Maraming salamat sa Lods George Imperial. At Tamsak Malos, thank you so much. Dito kasi kami guys sa premiere naming kasama, kaibigan. Yan, patapos na. Hindi ako yung last. Lolas, Hindi pa, wala pa. Wala, na. Nag-in na, pero ano pa? Wala. Wala na dito. Hindi
Di ba naghintay ano? Sino kaya last? Ilan nag-flow na planning na yung isa oh. Meron pa rin, oh. Hanggang mag-line yan. Si Hadjer. Siya? Si Hadjer yung last. Hindi pumasok mo sa akin. Buti nga sa'yo. Lading na ako eh. Si Hadjer ang last na, ano, Siya yung last? si Hadjer. Ayun, Tamsak Dan. Ayan, maraming shoutout. Maraming salamat sa inyo dyan ulit, guys. Yeah. Ayun, guys, may nakapin po ako dyan. Yung bahay ni Ma'am Hajer Hamal Vlog. Ayun, pakikita naman natin, baby pa. Si ako ang last, sabi ni Charles Imperial SPD. Wala. Ikaw ang last, Dad. Hindi pa awat yung tao. Dito pa rin. Tapos na yun. Di pa. Tapos na yun. Pagka akong, sabi niya ako, Tamsak Dan. Meron pa nagko-comment dito. Meron pa rin? Meron pa. Wala na yun. Tapos na kasi yun eh. Ang last. Ayan, mga lord, shoutout ulit sa 3 million viewers natin dyan. Maraming salamat dyan sa inyo, guys. Ako yung nanalo doon. Ako yung last, sabi nga ni Lods, siya daw yung last. Ayun, Paul Pak. Ayun, sabi. Maraming salamat sa Lods Charles Imperials. Pwede Paul Pak po. Ayun, maraming salamat sa balikid dyan kay Ma'am Luna Hamolits Vlog. Ayun guys, support naman natin si Ma'am Luna Hamolits Vlog. Ayun, bago pa po yung kanyang channel. Sino kayang last? Tapos na yan, Ma'am Nels. Di pa nga. Oh? Tuloy pa rin. Wala na yun kasi pagkatapos na yung wala na. Di ganito nung naglaro kami kay Regan eh. Ha? Ganito nung naglaro kami kay Regan. May nagko-comment pa rin? Meron pa. Tas comment. Oh? Love. Ano yung pahabaan yan? Hanggat mga kanyan, magsarado. Nagsara na eh. Wala pa. Wala na. Sarado na. Kanina pa sarado yung comment section. Wala na. Nagko-comment pa nga si Jocelyn eh. Wala na. Oh, this love is end. Oh, yun, nag-last na. Nag-end na? Nag-end na. Yun, kasi nag-ano na. Sino kaya nanalo? Yes. Nagdala ako ng 10, sabi ni Daddy B, hindi siya nanalo. Ayan. Wait lang, maglalagay lang ako ng alaga. Maganda din palang ang laro yan. Maganda din palang yan, Daddy B. Last 10 comment. Last comment. Kala ko kasi tapos na yun, kaya tumigil na ako eh. Kung hindi sana, di nag-flooding na lang ako.
Grabe. Ayan, isipin mo $2 lang yan, no? Ang ganda pa ng laro yan. Wala naman ako nakitang iba. Eh, Ayan guys, kung gusto nyo makit sa taas, may hagdanan, may bababa. Ayan, 3 million viewers in the house. Miguel out, shoutout ulit sa inyo. Kundi ang angkan ko lahat. Ayan, sabi ni Daddy B. Yan pala hindi pa rin nanalo. Sino Ayan, shoutout nanalo? sa lahat ng mga Sabi ni OFW Elsa. dyan. Para sa ang sulok Bakit ng dire-diretso bansa. pa rin ang ano niya? Oh? Tapos na yan. Ayan. Haha, iba din. Oo nga, magandang pag-games din yun pala, no? Yung last comment. Hindi yan matapos kung di ka alis sa comment section. Oo, tama nga pala, KJ Babes. Kasi umalis na ako kasi kala ko tapos na. Oo, tama. Kung di ka umalis nga doon. Sino nanalo? Umalis na kasi ako doon. Sino nanalo? Yun, okay lang. Nag-enjoy lang naman tayo. Akala ko kasi pa nag-end na yung ano, nag-end na yung live, yung ano niya. Yun ang pinaka-last comment. Hindi, Yung pala, pagka dapat hindi ano na pa napatak. rin. Umalis na ako. Kung alam ko lang, di doon di ako umalis. Nagpa-flooding pa rin ako doon. Oo nga. Kala ko kasi pagkatapos na Oo yun, nga. dami pa nagpa-flooding pa rin ako doon. Talo tuloy. Ganon nung naglaro kami doon kay Regan eh. Sino nanalo? Wala pa di pa Ganun nangyari. pala yun. Hanggang Sino natira kay, dyan? ano, Sino pa rin yun, Ma'am Carmen? Sino nandyan? kami, Sino kayo? si Hajer, si Shu, kanina andun pa eh. Tapos nagko-comment pa si ating Jocelyn. Ayun, okay lang. Nag-enjoy naman kayo. Wala lang net ko. Ayun, sabi ni KJ. Okay lang. Oo Sino nga. manalo? Ayan, hello At least po. enjoy. Sabi ni Scarlett. Ayan. Ayan, mga shoutout sa'yo, Ma'am Scarlett. Ayan guys, may nakapin po ako sa taas dyan. Adi Pakita Scarlett, naman natin yung shout bahay ni out. Ma'am Lona Hamol H Vlog. Ayan, maliit pa yung kanyang bahay. Shout out sa iyo, Alam Daddy kasi B. katapos na. Nawala lang net ko. Ating KG babes. Wala na, umalis na ako kasi doon. Nung nag-end na, umalis na ako. Kala ko tapos na yun. Punta na ako dun sa loob. Kasi sasaksak ko itong ating cellphone. Ayan, maraming salamat ulit dyan. Sino nanalo? Ayan, maraming ulit Ewan ko, salamat di sa pa inyo dyan, nag-text. guys. Si Hajer naman yung nakita kong last. Si Hajer siguro. Si Hajer Sinong yung huli? nakita ko. Kasi siya ang Tapos na, di ba? din kanina. Ito naman kasi Eksakto naman na tinawag kami dun. Ayan, Coco Loves Amber. Ayan, tamsak. Ayan, maraming salamat sa Loves Coco Love Amber. Sige, tamsak mo dyan. Ayan, maraming salamat. Ayan. Ayan guys, may nakapin pa ako dyan. Tamsakan naman natin. Ayan, doon ako tapos bigla nawala net ko kaya nawala ako sa comment section. Kaya pala bumalik ako, wala na kasi nag-out kasi ako eh. Dapat para hindi ka mawala doon. On the mix. Yan. Hello, ading ko. Nelda, good evening po, sabi ni Ma'am Scarlett. Do it. Ayan, kayo manap. Sabi ni Scarlett. Yan guys, may nakapin po ako sa taas. Patamsakan naman natin yung nakapin sa taas. Padikitan po natin si Ma'am Luna Hamol is Vlog. Yung 100 pala yung kanyang bahay. Support naman natin. Yan, Laz Zaldi. May galaw shoutout sa'yo, Laz. Yan, shoutout, Laz. Maraming salamat sa'yo, Laz, sa pagpatamsak mo dyan.
Ayan, 4 million viewers and last Miguel shoutout ulit sa inyo. Ayan guys, may nakapin po ako dyan. Yung bahay ni Ma'am Luna Hamol It's Vlog. Ayan, pakidikitan naman po natin. Napakababa pa yung kanyang bahay. 100 pa lang yung kanyang bahay. Our street, many sound systems. Live. Here. Here. Come. Yeah. Ayan, Miguel shoutout Salde 7, sabi ni Ma'am Scarlett. Yo, give me something to dance to. Ayan. Like a virgin, that's for the very first time. O, diba? Ayun, dinner tayo. Sarap ng ulam ko. Ginataang langka, pansit, paksiw, bangus, tiyabaw. Sarap talaga niya. Kanibus, naglalaway tayo niyan. Ba yan? Kami sungit ang langka, pansit, paksiw. Paksiw na bangus. Ang sarap niya. Lalo yung sa gitna, yung taba-taba niya, yung maputi-puti. Sarap kainin yung mataba-taba niya kay Jibibs. Kain tayo. Ayan. Sige, Jibibs. Papalaway-laway ka naman. Ang sarap talaga ng ginataang langka. Sa amin kasi guys, maraming langka. Sinong sarap pa ng bahay namin dati, may malaking puno ng langka. Magsawa ka sa langka. Ayan, dan sa nakapin. Maraming salamat sa Lodge Saldi S7, na ating kaibigan. Scarlett, shout out. Ay, nagugutom tuloy ako nang sinabi ni Kid Jibibs na magkain daw. Ang ano yun, langka. Langka, ginatang langka. May pansit pa, may paksi, may bangus. Ay, nako. Ayun, 7 million viewers in the house. Miguel, shoutout ulit sa inyo. Ayan, kain tayo guys. Ayan. Oo. Sarap talaga yung Kidibib. Yung palkon, yung gusto ko yung bangus from tiyan to ulo. Ayun, gusto ko rin yung Kidibib. Yung tiyan. Saka papunta sa ulo. Ayan, baka naman Kidibib, para mix mo na yung ulam mo dito sa dama mo. Oo nga, nagdalaway tayo. Para mix mo na yung Kidibib. Huwag sa buntot yung bangus kasi mabuto po yan. Basta pag kumain ka Kidibibs ng bangus, huwag kang lumingon para hindi ka matinik. Yan ang bagong tip ngayon sa'yo. Pag kumain ka ng bangus, huwag kang lumingon. Yun ako kasi nasa sala ako. Ay, sige Ma'am Nel, maraming salamat. Ayun guys, may nakapin. May nakapin po ako dyan, yung bahay ni Ma'am Luna Hamol It's Vlog. Ayan, supportive na Mardy din po yan. Kahit saan comment, makikita mo yan si Ma'am Luna Hamol Vlog. Guys, kain po tayo. Ang ulam ko po ay ginataang langka. At saka pansit, saka paksiw na bangus. Ang sarap. Kain po tayo guys. Ayan, Saldi Aramix. Hindi tuloy ako nagutom. Gusto kong ulam ng tuyo. Yung paborito kong pagkain yung kainin talaga yung bangus. Yan, masarap kasi ang bangus. Ayan, patamsak naman ng Premier Patamsak host. Ayan, sige, silipin natin yan. Para matamsakan natin yung Premier mo. Ma'am. Hello. Kumusta po kayo dyan? Ayun guys, may binaba si Ma'am Scarlett. Patamsakan naman natin. Ayan, sige. Tanggalin ko na si Ma'am Luna Hamol. Nagutom ako Lods Manap dun sa ano ba yan? Bangus na ginataan. Bah, masarap yun ah.
Naku, may dilis pa. Ano ba yan? Ayun guys, may pinayin ko na kasi nakadikit naman kayo kay Ma'am Luna muna. Yung premiere po ni Ma'am Scarlett. Ayan, patamsakan naman po natin. Ang langka Falcon may dilis. Ba. Yung dilis na maputi-puti siya, yung ano, yung puti talaga na dilis, ang sarap niya. Ayos, ingit ka lang talaga kay G-Babes. Oo nga. Ay, nako. Ano ba yan? Ayan guys, may ano po ako dyan. Naka-pin po akong premium. Premium po ng Scarlett. Yung mali. Support po natin yan. Harang! Ayan. Maraming salamat sa paharang mo, Ka-Blazy ng Dubai. Kain po tayo, Ma'am Blazy. Yung ulam ko po ay langka na ginataan na may dilis na maputi. Tsaka pansit, tsaka paksiw na bangus. Ang sarap. Pero na yung bangus yung kakainin mo yung sa gitna ng tiyan. Kasi pakyat mo sa ulo niya. Ay, nako. Nakakagutom. Ano ba yan? Ayan, salamat, Lord Saldi Zeben. Sabi ni Ma'am Scarlett. Kay Bibs, kumain ka na muna kay Bibs. Naglalaway kasi ako rito. Mamaya bibili ako ng ng tuyo. Tuyo at saka pancit canton, tuyo at saka maulan kasi ngayon, tuyo, pancit canton. Ay, hindi, pancit tapos canton. Ay, hindi, canton. Yung ano pala, yung noodles na lang. Ayaw ko ng tuyo at saka canton. Kasi mainit kasi, malamig kasi ngayon. Ayun, dapat magpainit po tayo. Yung tuyo at saka noodles, ayan. Yan ang masarap ngayon. Akala mo kay G-Babes, ha? Ayun, 7 million viewers in the house. Ayun, 7 million viewers in the house. Guys, patamsakan naman natin yung nakapin sa taas. Yung premium ni Ma'am Scarlett. Ay, maliw-maliw. Bigyan na shoutout po sa kanya. Ayan, kain tayo mga host. Kain na naman. Buti pa kayo, kain kayo ng kain. Sige, kumain na nga muna kayo. Huwag ka pakitin si Kidibis ng inggit lang yan. Oo nga, Lord Saldi. Yan, kakaingit naman yung kinakain nila. Si Ma'am Blazy kakain din po. Ano po yung ulam nyo, Ma'am Ka-Blazy ng Dubai? Pakishare nga naman kasi yung ulam ni Kidibis, ano po, ginataang langka na may dilis na maputi. At saka mayroong pansit. Saka mayroong mayroong paksiw na bangus na nasa gitna. Yung medyo mataba-taba. Oh. Yan. Share na lang tayo, guys. Pagan nyo, Oh. Ayan, umakyat na si KJ Babes. Talaga mapainggit yata tulad Saldi. Ayan. Saan si Sal? Saan na yun? Ayan, saan? Paingit ka siya sa ulam ko. Kala mo naman, hindi totoo. Totoo yung ulam ko. Ayan nga, totoo nga. Ayun, higop may sabaw, sarap higupin. Wow. Sarap niyang KJ Babes. Ayan guys, umakyat na yung kumakain ng may sabaw. O, nandito yung Ay, pinataang wow. langka ko. Ay, wow. Tapos yung bangus ko. Ay, wow. Isa pa nga. Nandito pa yung daing babamos. Ay, aba, daing pala yan. Hindi ko napaksiw. Tapos yung pancit ko. Basta Ay, nako. Bumisit ka kay James. Huwag ka mahingit. May pasyo. Ay, may paksiw. Ano, may daing may paksiw. Let's go, Loves Amber. Maraming salamat. Wow, susyalan. Sarap niyan kay James. Ayan, kay Ma'am Blazy naman. Sarap mahigip ng sabaw. Ayan guys, patapsakan naman natin yung nakapin. Ayan. Ay, gusto ko yung bangus na may sa gitna, yung may mataba-taba. Tapos kinakain mo ay medyo siya. Ayan, mga love, shoutout ulit dyan sa inyo. Ayan. Ano ka ba tayo kay G-Babes? Sarap na talagang ulam niya. Totoo nga talaga.
Oh, Kahit yung ginataang langka, ginataang okay langka. lang. Mahal kasi ang ginataang langka dito sa atin. Oo. Oo. Ayan guys, may nakapin pa ako dyan sa taas. Patamsakan naman natin yung premiere ni Ma'am Scarlett. Ayan, silipin po natin. Ayan. Ay, nakakagutom. Sino pang kumain yung makain dyan guys? Share nyo naman yung ulam nyo dyan. Kasi nagda-diet ako minsan eh. Pero pag ganyan na ano, pag ganyan na May biko ano, pumunta akong tindahan, biko pa. bibili ako ng pagkain. Oh. May biko pa ako. Alam mo ba yun? Ay, naku, ang biko. Kaya lang, hindi Ang ako biko. kumakain ito. Bigyan pa ako ng biko. Oo, masarap yung gitna ng bangus. Ayun. Ayun, we can naman pelbisi mo na yan dito sa damam. Ayun, oo nga, Lord Saldi. Tapos ihatid mo na dito sa bahay kasi may sasakyan ka na. Pelbisi mo na. Excuse. Ayun, nabusog na tuloy ako. Ay, nako. Masarap nga yung gitna ng bangus. Oo, masarap talaga yan, Ma'am Blazy. Ayan, technique po dyan para hindi po kayo mabulunan. Pag kumain ka kay Jebis ng bangus, huwag kang lingon ng lingon ha, para hindi ka matinik ng bangus. Yan po yung bagong ano. Oo. Kumain ka muna dyan. Huwag lumingon. Tali siya. Wala akong narinig kay Jebis. Wala na akong narinig kay Jebis. Ayun, sabi ni Lord Salde is 7. Ayan, maraming salamat. Kain ka muna dyan kay Jebis. Ayun, sarap ng bangus na yan. Love you. Bye-bye. Ayan, maraming salamat sa iyo kay Jebis. Ayan, pagaling ka dyan. Ayan. Sabi ng alaga ko, bakit ano daw ang amoy ko? Sabi ko, isda. Bumalik pa naman ako sa kanya. Amoy isda talaga. Mag-off cam ka na lang kay Jebis, sabi ni Lord Salde. O, sige. Ay, sarap. Oo nga. Ayun, 3 million viewers in the house. Miguel shoutout ulit sa inyo. Saan na ba kayo pumunta? Iniwanan nyo na ako dito. Kabagong taon. Mang-iiwan kayo. Ay, Diyos ko. Ayan, maraming salamat sa inyo dyan, guys. Ayan, may nakapin po ako dyan. Patamsakan naman po natin. Ayan. Ito ang inyong DJ Falcon ng 99.5 Visaya Station Basta Radio Bombo. Baka masipiar po tayo ng Bombo Radio nito. Ayan. May tinik sa pagkain ng bangos, KGBs. Pag kumain ka niyan, mamigay ka. Ayun, tama ka naman doon sa mamigay ka para hindi ka matinik. Ayan, shout out din dyan sa DJ ng Quiet ng 1988.9 Quiet Station, yung ating nag-iisang Ma'am Rachel Climax. Ayan. Ay, Ma'am Rachel Climax. Ano ba yan? Nagkakamali tuloy ako. Nakapagagalitan tayo mamaya niyan, no? Ni Lods James. Ang DJ ng Quiet. Si Ma'am Rachel Evangelista. Para si Ma'am Rachel Evangelista. Ayan, 5 million viewers in the house. Mga love, shoutout ulit sa inyo. Maraming salamat sa pagdalaw sa bahay ni Falcon of Desert. Ang inyong DJ ng 99.9 Visaya Station. Basta Radio Bombo. Ayan. Ayan, shoutout ulit dyan sa Team Maliw Maliw. Nag-iisang founder ng Team Maliw Maliw. Ang bumuo. Walang iba kundi si Ma'am Rachel Evangelista. Ayun. Ayun, shoutout sa lahat ng Team Maliw-Maliw. Shoutout kay KG Babes, Ma'am Samra, Ma'am Ruby, Ma'am Paisa, Kablazy, Ma'am Scarlett, at saka si Ma'am Faiza, Ma'am Davy. Ayan. Ma'am Samra. Sino pa ba? Kalimutan ko yun. Ayan. Ayan. Ayan, shoutout din dyan kay Lods Forever Mine. Kay Lods Dongsi. Hindi ko na napapansin si Lods Dongsi. Hindi na yata nagla-live. Kay Lods Oliver. Ay, friend, Lods Nelson, ayun, Miguel, shoutout ulit sa inyo. Lods Francisco, Ma'am Tasia. Ayan, Miguel, shoutout ulit sa inyo. Ayan, guys, kumain muna kayo dyan kasi malamig yung panahon, umuulan ngayon. Masarap kumain ng, ng tuyo at saka mayroong kanton na... Kanton? Oh. Pero ako, magsasabaw na ako mamaya ng noodles. Wala ng kanton. Oh. Ayun guys, patamsakan naman natin yung nakapin dyan sa taas. Ayun, Ma'am Blazy, maraming salamat sa patamsak mo dyan. And shoutout dyan kay Pre Lods Nelson. Pre, humigip ka na maraming sabaw. Oh.
para matanggal yung lamig mo. Ayun. Ba't wala na music ko? Ayan, yan, pero kumakain pa yan si KG Babes. Ayun, sila sumanap kasi guys, may ginagawa pa yan. Ayun. Ano gagawin natin dito? Palakpak na tayo mag-isa dito. Magiging natin ng music. Sarap kasi pag may music, mayroon kang DGDG. Ayun, shoutout sa lahat ng mga tahong dyan. Tahong ni Carla. Ayun, shoutout ulit sa lahat ng mga OFW dyan. Mapalan base man yun, sa base may love, shoutout ulit sa inyo. Ayun guys, may nakapin pa ako sa taas. Padam sa kanangan po natin. Yung premier niyo, Ma'am Scarlett. Ayun. Ayun, maraming salamat sa pagdaraw nyo dyan guys. Napagod na yung bunganga ko sa kayaw-yaw dito sa taas. Ayun, shoutout sa lahat ng Barden Nation dyan. May love shoutout sa inyo. Ayun sa Team Maliw-Maliw, Team Good Vibes. Ayun, Team Binalwala. May love shoutout. Ayun, Los James, kung baka gusto mo mag-set ng premiere, nag-live mo, Los James, pwede ka mag-set mamaya. Mag-2 naman tayo. Maka-live ka rin. Pwede kayo si Lods Manap. Ayun guys, maraming salamat ulit sa mga nagpa-member po sa akin. Thank you so much sa support. Kay Ma'am Miriam na nagpa-share ng blessing niya kanina. Maraming salamat po. Ayan guys, kung mga premiere po kayo dyan, o di kayo may mga, ano pa kayo, babaan nyo lang, lapag nyo lang po yung bahay. Dito sa kanto natin. Ayan, Ma'am Blazy, maraming salamat sa pag-video mo. Ayun, ay wow, may suman pa si KDBs. Aba, nakabalot pa. Parang bakat na bakat pa yung plastic. Sarap na. Ayun, sarap ng biko na yan. Terus Manap. May nag-off kami si KDBs. Mapapaingit si KDBs na kanyang biko eh. Ano ba yan? May nangka, Ay, wow. masyadong matamis. Masyadong matamis. Sarap yung biko na may ano. Maraming sukal yata Lagyan yan. ng nangka. Lagyan ng nangka. Bawal yun, may gata yun eh.
Dati kasi pagka nagluto ako niyan, biko. Dito, pagka bagong taon, nung sa Riyadh pa ako. Pero ngayon wala na kasi. Bumili na ako. Ayan, Lord Saldi, maraming salamat pala sa pag-share ng aking live stream. Kay Ma'am Carmen. Ayun guys, ang sarap ng nakakanin. Pero ako kasi bumibili talaga ako niyan pagka pumunta ako ng ng mga kakanin. Ang pichi-pichi. Sarap yung pichi-pichi. Ang gusto ko kasi, paborito ko yung palitaw palkon. Palitaw, yung parang lugaw. Ano yung palitaw? Hindi. Yung may bilog-bilog na harina. May palitaw, di ba? Hindi yun siya harina, bilog. Hindi. Ano yun siya? Ano yun? Pilit din Malagkit. yun siya, malagkit din siya. Oo. Tapos may coconut din siya sa ibabaw pagkatapos. Oo, may halong niyog yun. Masarap yun. Alam mo yun? Nagluluto Hindi sila masarap niyan sa halong probinsya matamis. pag may mga birthday. Yung kiniling na malagkit. Oo. Mm-mm. Ayan, dito na si Ma'am Masarap Richelle. din May kasi shoutout sa dito. Ma'am. Kasi dati, sa probinsya, tulad natin ng mga Lods, probinsya, nanalo sa mga ka. probinsya. Hoy, Lodi, nanalo ka Saan? $1. Sino? Si Manapos. Ako? Si Manapos. Kanino? Kay sa second end of comment. Si Shu ang first. Si Lodi ang pangalawa. Binigyan ng $1. Aba, hindi pala umalis. Aba, congrats pala sa inyo. Kaya pala nag-mute. Kanina pa ako bantay ng bantay. Akala ko kasi pag-in ng tapos na. Doon sa Roach, mag-complain ako niyan. Kasi dami kong flooding din. Shout out sa lahat, sabi ni Ma'am Rachel. I'm back, busy lang. Ayan guys, Aba. Doon pala Paano si yan, Ma'am kaibigan? Nels. Ay, pala nakamit din sila. Sabi ko Kami- naman, hindi- pag sorsorte ng Yung tao, dalawa hindi na mo kami sa mga pagkain. makukuha. I'm busy lang. Yan, sige lang, Ma'am Rachel. May nakapin pa ako dyan, guys, yung premiere ni Ma'am Scarlett. Tamsakan naman natin. Sino nanalo? Si Hadjar ang last. Bali, pangalawa ko eh. Pangalawa siya. Binigyan ng Masabi last $1. comment. Oo. Bo. Ibig sabihin, $2 yung kay Wala Hadjar, $1 yung sa Si akin. Shukir. Ba? Ba din? Congrats sa inyo. Kung di ka aalis sa competition, hindi yan matapos. Kaya nga akala ko kasi Nawala pagka yung nag-in na internet ko yung kanina. niya, nag-in na yung live, wala na. Yan, balato daw. Oo, Ma'am Lacey, balato mo na dyan. Nagpa-flooding pa naman ako doon kanina. Yun pala, wala din. Hindi pala tapos. Hindi ko pala alam na Kahit gano'n. matapos na yung Sa sunod, first year, hindi na kayo huwag kang makakalusot aalis sa akin kasi pag may hindi ka mga matapos. ganon-ganon. Bantayan ko talaga yan. Ay, malaking bagay Wala kasi kasi- pag $1 na yon, di pang threshold na yon. Oo, malaki na yun. Di ba umakyat ako dito? Kasi threshold na Di yun. ba kanina Ayaw ko. kumalungkal Oo. ko umakyat ako, nalaglag ako. Hmm. Kasi nawala yung internet ko eh. Ayun, congrats sa inyo. Congrats sa Ma'am Hadjer. Amin. Puro magkapamilya ang nakakuha ng ng panalo. Yung Hadjer Amin, di ba? Oo. Swerte ka, Lods Manap, sa Hindi swerte yan kasi hindi naman sabang. Nabibless ka kasi birthday mo eh. Ayun, sabi ko sa'yo. Siguro. Naway marami ka pa. Oo, Palipad naway marami ka palipad pa mo lang yung mga- hinintay ko na ano eh. Ilang babisa kong palipad? Dalawa? Isa lang. Wala na naman ATM ko eh. Ay, isa lang. Nakapalipad ka na pala. Ko, alam mo naman, magulo pa ako. eh. Kaya yung mga pamasko guys, sunod na taon na lang, pasensya na muna tayo. Sa 2,000, Di naka $2 na ako kay Sir Harold. Meron din ako doon, may palipad din ako doon, nanalo din ako kagabi. Ay, transfer mo na sa akin yun. Ba na yun, kasi sa akin na yun, kasi maliit pa yung threshold ko eh. Sa bagay. Meron mo na.
Hindi pa nga napapasin yung ano ko, yung pin. Hindi pa nag-message nga, Falcon, inalipan na namin yung pin mo. Oh, wala pa. Ba, Kasi mali pa yun. tinawag pa talaga. Falcon! Si Google yun ata yun eh. Si Google. Oo nga, si Google nga magme-message pagka nisend niya na yung ano mo. pin. Wala Pagka pa eh. 1 month Ibig mo, sabihin, pagka one month mo, higit yun. na ako ano, $10 ako mahigit ah. Ito wala pa rin akong message. Baka hindi pa maano. Hindi pa Kaya siguro mag-set ka na nag-cut ng off. live mo. Mag 2 hours lang ako. Sino? Sayang yung mga Meron akong nasit. Meron akong promote mo. nasit. Marination na professional. Pero Ayan, ibigyan na Rachel. natin sa iba. Sobra naman puro na lang ako. Wala, may na-signal ko na naman. Oh. Oh, check mo. Sino kaya yung mga kaibigan natin? Sila Nelson. Kumusta kaya? Baka mag-ilis sila. Sila ni Kablese. Kablese! Sit na kayo dyan! Princess Bisacol, shout out. Ayun Ayan, pala mahina yung nga ang binaba ni signal. Princess Bisacol. Ayun, malaglag na naman si host. Talaga mahina yung signal. Ah. Aman. Paano mo nalaman manap na ako yung kanina si Ambot sa imong lubot? Ayun, may loud chat sa'yo, Ma'am Nelda. Ba't naka-mute ka? Hello, Kedjebeb, kumusta ka? Ha? Paano mo nalaman kanina na ako yung si Ambot mo, Ambot sa imong lubot? Paano mo nalaman? Ha? Sa way pa man kasi ng pananalita mo, alam na. Doon ko nakuha doon sa sabi mong si ano, uy, nakakita ko ng gwapo. Doon sa premiere ni James. Oh. Nakuha ko doon. Kaya nga yung umakit ako, sabi ko, bakit nalaman mo rin manap na ako ito? O, di ba? Ganyan talaga pag matagal mo nang kakilala yung tao. Kaya nga nung nag-premiere na si Had, wala na yung internet ko. Hindi tuloy ako nanalo doon. Di ba nanalo ka rin doon kagabi, yung date ang sagot mo tama? Oo. $1 naman doon. Di naka $2 na ako. Sabi kasi nag-usap kami ni Falcon, sabi namin, ano, nag-usap kami. Sabi niya, magpa-flooding daw siya. Sabi ko, timing lang ako. Kaya, nung malapit na, sinend ko na yung mga unggoy.
Kinamihan ko. Hindi ka naman mawala doon sa comment section basta hindi ka lang aalis. Kahit matapos na yung Hindi. premiere. Oo. Hindi talaga. Kaya lang na timing kanina talaga. Assalamualaikum. Mabuti. Mhm. Pag makakita sila ng Pilipino, kumusta ka? Kumusta ka? Kumusta do ko? Kumusta do ko? Mabuti po. Cellphone. Asa na si host? Hindi na mabalik. Hindi na makabalik. Nahulog na si Kajibib. Ayan guys, pasensya na. Humina naman. Mag-start ko muna. Oo nga. Ako rin kanina. Minar ng internet Ikot ko siya kanina. sa mulan. May nahulog din si Kitty. Mahina nga nito ngayon. Ewan ko bakit. Ewan ko ba? Minar ng internet. Ma'am Pritchell, bisa ko vlog. Ayan, sige Ma'am Pritchell. Ayan, Ma'am Pritchell. Yan, tamsak na sa'yo Ma'am Pritchell. Ayan, may nakapin pa ko dyan guys sa taas. Patamsakan naman natin yung premiere ni Ma'am Scarlett. Ma'am. Ayan guys. Magpatugtog muna tayo. Ayan, maraming salamat sa inyo guys. Ang ba talaga? Ayan, mahina net ko. Sabi ni KJBs, 5 million viewers in the house. Bilang ulit nyo dyan. Yon, good evening, host Falcon and guest up. Your support Dan Melissa at comment section still in guard house entrance. Sige Ma'am Nailin, maraming salamat sa iyo Ma'am Nailin, Maureen, Halong Dira. Ayan. Thank you so much. Ayan, salamat din sa iyo kay Jeff Tos TV. Ayan, maraming salamat sa pa-BGB, YT mo yan, Tos TV. Tatsa na lang tayo, tatsa. Ayan. Ayan guys, mag-atras abanti po kayo dyan. 6 million viewers. Ayan guys, sino mag-set ng live stream? Los James, hindi ka ba mag-set? Los Manang.
Meron ko na set para bukas. Bukas na lang. Ayan, pwede ka naman mag-live ngayon. Mga 2 hours lang. Okay. Ay, 7 million viewers in the house. Guys, naka-live na pasamsam ako. naman natin ng opinion sa taas. Ano. Saka may binaba din si Ma'am Pritchell. Saka naman natin guys. Support lang. Ay! Ay! Aragay! Ano ba yan? Aragay. Ayan, maraming salamat sa packet mo, KG Babes. Ang lato naman, may na yung internet. Maraming salamat sa inyo din, guys. Shoutout ulit sa team Mali, Team Good Vibes, Modernation. Gilag shoutout sa inyo. Ayan, isang ano tawag nito? Nabubulol na ako. Ano ba yan? Ayan, isang panibagong taon sa lahat ulit. And welcome 2022. Ay, argay. Ayan, shoutout dyan kay Lods James. Kung gusto mag-live ka, Lods, set mo yung live stream mo, Lods James. Kung hindi ka pa pagod. Pero kung pagod ka na, magpahinga ka na dyan. Wala rin naman ginawa yan. Hindi ka lang babao, kundi magkaroon ka pa ng gusto. Dyan. Ayan, may gila shoutout Mr. Manap, sabi ni Ma'am Naily Maureen. Ayan, maraming salamat sa inyo. Ayan, si Nail Maureen. Kumusta po? Ano po yan? Ayan, Ma'am Naily, may nakapin po akong premiere po sa taas ng Charlotte. Tamsakan po natin. Kumusta po ang gabi natin dyan? Sa Lord House po daw si Ma'am Naily. Ayan. Si Ma'am Naily. Ayan, nagugutom. Lagi ko yung nakikita kay. Lagi ko Ma'am yung Axel. nakikita. Kay Ma'am Axel, oh. Nagkukulitan na nga kami din. Mampong. BBM. Oo. Sabi ni Mampong. Sabi, BBM. BBM. Yung ano natin. Ayan. Malapit na eleksyon. Ang gusto ko i-market guys, ang baon ng danan. Kung gusto nyo rin kung sinong gusto mag-live stream. Ayun guys, para magpahinga rin po tayo. Kasi internet ko humihina, bumabagsak. Ayan, shoutout dyan sa bansang Pilipinas. Shoutout sa saan ba aking mga nagpunta si pamilya James? dyan. Ba't hindi man lang nadalo dito? Ay, busy yun. Alam mo naman si James. Hindi busy yun. Wala sa ginagawa. Lab na lab natin yan. Hindi siya pumunta sa aking live stream. Hindi lang siya mababao guys. Magkaroon pa siya ng los-los. Kala niya. Sabi niya pag hindi nagtamsak sa kanyang premiere, mababao daw. Ayun, hindi ka dumanaw sa aking live stream. Kaya magkakaroon ng los-los. Hindi ka natayuan. Meron ka na. Oo. Ayun ang masaklap pag hindi ka na... Ngayon ko na lang, sampalin mo na lang yan. Ay, naku. Pag hindi ka madalo dito sa live stream, hindi ka natayuan. Okay lang sanang magkaroon ng wag lang yung hindi natayuan. Delikado pa yan, guys. Magpapatuloy na lang yan kasi wala na silbi. Ano ba yan, Lutz Manap? Ano ang pinagsasabi natin? Kaya mo yun. Ayan, shoutout dyan sa 5 million viewers natin. Shoutout sa lahat nating mga kaibigan. Shoutout kung mula kayo. Shoutout sa ating mga
members ko dyan. Lods Manaptula, Lods Zaldi, Lods Francisco, Lods Forever Mine, Bro, Noel, Ma'am Lori, ayan, Ma'am Mga, Rachel. Ayan, alam Si ko Bro Noel, Lods Random Yuan, ayan, maraming salamat sa inyo. Taka si, matanda na po tayo. Ano ba yan? At sa ating super chatter kanina, si Ma'am Marian Vega. Ay, thank you so much. Maraming salamat sa pamember-member nila. Ay, sa tawad dyan kay Frelods Nelson, saka mag-asawa, Ma'am Blazy. Kaya shoutout po sa inyo. Shoutout din sa founder ng Team Mali-Mali, o nag-iisang Ma'am Richel Evangelista. Diba? Evangelista po siya, hindi po evangelista. Ayan, may shoutout sa ating founder. Ayan, ang DJ ng 88.9 Quiet Station. Basta Quiet Station, Bombo Radio. At nag-iisang ano din ng Mindanao Station, si Lods Manaptula ng 77.9 Mindanao Station. Ayan, at nag-iisang DJ din ng ano bang? Ilocos ba yun? Sila ni Ma'am Nelda? Hindi ko alam. Ang DJ ng Ilocos ng 66.6 FM Ano daw? station. Ang ano na sabi mo dyan. Ayun. Hindi kayo umakyat dito sa taas. Pagkalus-lus po kayo. Dito dyan. Ayan, shoutout sa lahat ng mga DJ po natin. Ayan. Ay, shoutout din pala kay Mayang-Mayang. Muntik ko na makalimutan si Mayang. Ayan guys, may nakapin pa ako yung bahay ni Oo Ma'am nga, Scarlett. titirahin ka nun. Nakalimutan ko si Mayang. Kasi tsaka na Mayang kasi maliit ka kasi hindi ka namin nakikita. Ay, ito. Ay, biro lang po yan. Ayan, magandang shoutout ulit sa Team Maliw-Maliw. Magsimula po tayo sa magkapatid. Ma'am Blazy, Ma'am Carmen, Ma'am Nelda, ang aming inay na si Ma'am Nelda, ang DJ ng Ilocos, ng 66.6 FM station. Ayan. Ayan, Ma'am Rachel, Bisacol YouTube. Ayan, sige Ma'am Rachel, tapsakan po na yung premiere mo. Maraming salamat. Iwan na po ng baka sa'yo guys. Mag-laban po tayo dyan sa baka. Ang di magpunta, magkaluslos. Ang hindi magtamsak, mababaw. Ala kayo dyan. Sige nga. Namili kayo. Mga Ayan, tao Ma'am dito, Rachel, walang Bisacol, takot, maraming salamat. walang takot sa ulan. Hindi Ha? sila takot sa ulan eh. Mga tao dito. Ay, hindi takot sa gusto ulan. rin ng pag-umulan. Naliligo nga sila. Tuntuwayan Oo, sila pagka-umulan. Kasi Nakatambi ano lang yan siya. Nakatambi lang sila sa ano eh, sa labas. Oh, yung kasama ko nga yung sa Riyadh kami nung umulan. Yung alam mo yung umulan ng yelo. Sinahod nila. Oo. Malinis daw eh. Sabi ko, paano malinis yung puno ng buhangin yan? O sige, sabi ko, inumin nyo na lang. Malinis naman daw. Kasi, malinis naman siguro yun. Yung yelo, sinahod nila sa bubong ng bahay. Tapos nilagyan nila ng juice. Ninom nila. Sabi ko nga, sige. Ay, malinis Pero naman. Galing ulan naman yun. Pero kung unang ulan kasi, malikabok talaga yun. Di ba? Oo. Pero ngayong ulan dito sa Kuwait, Okay lang. malinis. Hindi man lang Malinis nga yun. nadumihan yung mga sasakyan. Malinis daw eh. Yan, 6 million viewers in the house. Miguel, shoutout ulit sa inyo. Para kang naghugas din ng sasakyan Malinis nitong umulan na last. Parang gumaganti yata si Lods James kasi hindi ako pumunta magkat sa live niya. Saan kaya BG naman. nagpunta yung kaibigan natin? BG ako sa kanya, Lods Manap. Alam niya yan, nakasupport ako doon. Iyan mo lang. Gaganti tayo guys. Sa kanya ngayon. Ayan, magandang shoutout ulit dyan sa Team Good Vibes, Mardi Nation. Ayan, magandang shoutout sa inyo dyan, guys. Team Good Vibes. Ayun.
Isang pagpalang bagong taon at bagong pasabog ngayon sa bagong taon. Maraming nagputulan doon sa atin, sigurado. Alam mo naman yung mga Pilipino, kahit bawal magpaputok, pero nagpapaputok. Ayun, nandito na po yung ating DJ ng Ilocos. Diba Ilocos ka, Ma'am Inay Nilda? Ilocos ka ba? Saan ba? Inay. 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 Welcome back sa ating Inay, ang DJ ng Ilocos ng 66.6. So, nahulog na siya. FM station. Okay. Nahulog na yan. Ayun, bumalik. Nahulog na tuloy. Ayan, maraming salamat sa inyo dyan guys sa pabigibigin dyan sa baba. Ayun, tamsak. Ayun, dito na pala si Los James. Ayan, maraming salamat sa inyo. Salamat Los James at hindi ka naman magkaroon ng los-los. Dito kayo. Useless talaga. Ayun. Ay, buti naman. Isang karangalan po guys na dinalaw ako ni James Climax, ang ating kaibigan na. Oo nga, si Juan saan nang galing. Oo, medyo kalbuhin na. Medyo kalabuhin yan guys, pero gwapuhin yan. Si Los James. Kala. Nakita niyang personal yan guys, ma-in-love tayo dyan. Oh, di ba? Oh. Ayan, Los James, may nakapin ako dyan ng premium ni Ma'am Sir. Patamsa ka naman po natin. Ito nilang sampa. Ayan, welcome. Welcome sa'yo, kaibigan, Los James. Mag-set ka na ng live mo. Dahil maglilipat tayo sa inyo doon. Sino? Hindi ka pa mag-live, maaga pa. Si Los James. Kasi naka 2 hours na ako. Ako'y nagugutom na. Ayan. Kanina pa ako naglalaway Alam mo kung bakit hindi pa nag-send si Lolo sa'yo ng ano? Oo. Kasi hindi pa time na cut off nila eh. Hindi pa siguro. Baka nauna na doon. Baka doon na nga yun, sa bahay. Aba, Pero grabe ka dapat naman. magsisend kasi yun, di ba? Oo, magsisend yun. Na naipadala na Hindi pa nila. yun nakalipat. May Minsan isang tingnan buwan mo pa sa... siguro, may isang buwan na ba ako? Ayun ko sa'yo. Hindi pa. Hindi ka pa umabot ng isang buwan eh. Oo. Tingnan Ayun, mo, guys, may anong- nakapin ko ako dyan. Ano yung pagka-monetize mo? November yata yun eh. Los James, November na. mag-set ka ng live mo, Lod. November yun. Bago ng November. Oo, November. Ayun, shoutout, upgrading pre. Oh, pre. Ano mga upgrading pa tayo? Kasi 2022 na yun. Ano, masa na Upgrading ba? trade. Yung sabi ni Birador Kumusta na? Peco. Ayun, shoutout sa'yo, Birador Peco. Gusto na, Verador? Ang ating kaibigan. Kumpari. Padre? Ayan, isa Padre, pong shoutout kumpari sa yan. Padre. Gusto na, pre? Parang panay paputok mo pa rin ng mga taon, ha? Para ipaputok. Anong pinuputok? Ingat, pre. Baka iba maputokan mo, pre. Sa iba ng putok-putok, pre. Ayan, pre. James Climax Vlog. Stag number 2. Miguel out chat. At sabi natin kaibigan na si Los Becua. Ang ating kumpare na si Verador. Basta na, pre. Parang hindi ka na bumalik dito sa Riyadh. Ano nangyari sa'yo? Nalate ako sa balita. Alam mo, pre, busy kasi ako sa ano eh. Kasi wala din kaming trabaho eh. Kaya tulog na lang ginagawa ko rito. Ang kumpanya namin, parang gusto nito magsara din. Ayan, airport, sabi ni KJ Babes. Ayan. Diyan na ako nakabalik, pre. Oo nga. Diyan ka na lang, pre. Baka may marami pa ng opportunities dyan sa atin. Like Pero naman ang dyan. masakit, Kasi hindi ka ang nakabalik masakit dito. lang kasi dyan, yung hindi niya nakuha lahat ng mga ano na. Nabutan ka ng expired ng visa. Mahirap yun. Pero kung ayusin ng kumpanya yun, maayos pa naman sana yun eh. Kasi may pandemic naman eh. Maayos yun.
Kasi 3 years kang ban sa GCC pagka ano na. Apply ka na lang diyan sa mga Asian. Okey, yung Saudi Asian naman 'to, di ba? Pinost na ni ano, pinost na ni Ni? Harold yung last. Ako talaga yung pangalawa. Unggoy. Hindi nga ako binigyan ng ticket pre. Ay, ayaw ko talaga rin pabalikin. Oo nga eh. O kasi hindi ka nila binigyan ng ticket eh. Ticket pabalik? Yun ang mahirap. Kaya ako pag sinabihan ako ng kumpanya ko na one way lang ticket ko, hindi sabi ko balik, kunin ko yung ano ko. Yung benefits ko. Sila ayaw magbigay ng ticket pre. Hindi pala round trip yung ticket mo. One way lang pala yun pre. Mahirap kasi yun. Malaki-laking benefit yun pag andun ka eh. Pagka mga ganong style pre, alam mo yun. Hindi ka binigyan kasi nangyari dati sa kasama ko yun. Sabi niya, bakasyon ka muna. Binigay na ticket, one way lang. Hindi ano sa kumpanya. Wala na, hindi na pinadala. Oo. Mahirap yun. Kaya ano nila yun kasi yung benefits. Kung okay sana, kung makakuha mo pa sa ano yan. Sa OWA. Kung dito ka sana. Yung ano nga, yung kilala ko dun sa Riyadh, yung si, ano yun eh. Sa clinic. Nanalo siya sa kaso niya. Pero matagal na yung proseso. Ako siya nakuha niya. Ang problema, wala siya doon. Ayaw talaga magbigay yan. Nabibigatan na yan pre sa benefits. Ganun kasi yung mga ibang mga kumpanya eh. Oo. Pa-SPM mo. Pero pag wala kasi nagpa-process din dito. Yan, 7 million viewers in the house. Shoutout. Ayaw talaga magbigay yan. Halos ganun ang style. Kasi pagka nagbigay sa'yo ng ticket na one way lang, labo yan. May ano yan. Kaya ako pagka ano talaga yung ticket. Pero meron din kasi minsan na binibigyan ka ng round trip para hindi mag-ano. Nangyari sa amin dati yan, nung kasagsagan ng pandemic. Pabakasyonin kami. Sabi namin, pabakasyonin mo kami, bigay mo na yung benefits. Kasi walang kasiguraduhan kasi yung makabalik pa eh. Wala naman pera daw. Hindi kami pinahuwi. Mamaya magkalabuan doon sa hindi mo na makuha yung ano mo. Yung benefits mo. Sayang yan. Ayan guys, 9 million viewers guys. Patamsak ka naman natin nakapin sa taas yan. Tamsak lang guys, Premium Ma'am Scarlett. Hindi ka pa naman makabalik niyan pre. Pagka ban ka 3 years lang pa eh. Sa buong GCC yata yan. Apply ka na lang sa iba. Marami pa naman. Kaso lang siyempre ngayon, mas mahirap kasi mag-apply ngayon dahil siyempre alam mo naman. Yung pandemic kasi ngayon. Parang trabaho sa Manila dyan. Medyo ano. Gusto mo mag-guardia pre. Sabihin mo lang. Oo, 3 years yan. Oo, pre, 3 years. Oo, 3 years yan, pre. Kaya mahirap talaga yan. Kasi kung gusto ka nila pabalikin, bigyan ka ng ticket, tapos kasuhin nila yan, yung expired visa mo, kasi pwede pa naman maasikaso yan eh. Hindi mo winidraw. Style ng company yan. Sayang. Dapat inubos mo na kuha yun bago umuwi. Okay, pag-deal ka na. Kasi di ba medyo nagkaano na kayo dati ng ano mo. Hirap din kasi minsan magtiwala pagka sa mga dito mga ano. Kailangan talaga. Sigurista ka rin. Dito ka.
Kasi pagkadating sa ano, may mga kumpanya kasi pagdating sa binigay na ng benefits, nabibigatan na sila. Ayaw nilang bumigay ng malaking halaga. Gano'n kasi 'yun, eh. Kaya sa amin, establishment na naman sa amin. Resoluhin mo yung benefits na hindi naman malaki, pero binibigay naman sa amin kasi marami na nag-e-exit, eh. Pero hindi lang kalakihan. Pero okey lang at least may makuha ka. At rider ako, bad trip talaga, eh. Oo, gano'n talaga 'yun pre, naano ka no'n, nasalisihan ka. Akala ko kasi round trip yung ticket mo, 'pag round trip yung ticket mo, ay sure 'yun. Tapos na-expire pa yung visa mo. 'Pag na-expire yung visa mo, baka pa-medical ka ulit niyan. Sabi ko, hindi, okey dali naman aksiyuhin 'yan kasi may kasamahan ako dati sa Riyadh, 1 year nga sila bago makabalik, eh. Naayos pa naman 'yun sa ano sana, eh, kung gustuhin talaga ng kumpanya. Oo, maayos sana 'yun, ganda ng usapan namin. 'Yun 'yun. Baka malay mo, baka makuha mo pa naman. Eh, alam mo naman kasi dito, eh, kahit sabihin mo nga na may dala ka pang ano, eh, pahirapan pa, eh. Ayan, mega love shoutout ulit diyan sa inyo guys, sa 6 million viewers natin sa baba. Ayan, maraming salamat sa inyo. Ay, yung batch di umuwi, kinuha talaga ang mga benefits niya. Oo, tama yan Kuya Jebeb, sasakuhain mo talaga. Tulad ngayon kasi pandemic, medyo kapos yung ano, yung kumpanya. Buti kung mga gandang malaking mga kumpanya, okay lang. Pero kung mga establishment lang rin, nanghihinayang na silang magbigay ng malaking halaga. Ayun, BJ lang, Lods. Hindi ka ano, Lods? Mag-live, Lods James? Sit ka na live mo, Lods. Sayang naman, wala ka namang ginagawa dyan, eh. DJ Boom Boom. Idol. Gano'n din kami pre, gano'n ano kami. Natapos na rin kontrata namin sa government. Kaya mas marami yung higa sa trabaho. At least 'pag dito ka naman kasi, kahit papaano yung sahod mo, eh, sumasahod ka naman pero hindi na tulad 'pag sa ano ka, may mga ano sana. Yan, Lods James, maraming salamat sa pa-BGBG niyo. Ayun guys, may naka-pin po ako, patamsakan naman natin yan guys. Tataka ko, ba't BG lang ngayon si James? Wala yan, BG. busy yan. Ano yan, busy yan, kaibigan natin. Pagod yan. Intindihan na lang natin si Lods James. Napaka-supportive yan. Alam naman natin. Mag-in na po tayo. Ha? Mag-in Mag-sit ka na kaya? Mag-in na tayo. Hindi. Mag-in na tayo. Nagugutom na Joke kasi ako. Nagugutom kasi ako doon sa Bangos. Parang gusto kong bumili ng ano, ng tuyo tsaka ano, kanton. Oo, kasi malamig ngayon. Masarap yun. Makanton Si ngayon. James, hindi rin naka-live yan. Ha? Hindi rin naka-live. Dapat mag-live na yan 9 till 11 o'clock. Oo, pwede na mag-live si Lods James kasi marami namang pupunta ng mga margination. Mag-live ka, Lods, sayang.
Kasi hindi nagla-live kasi si Lods si Lods Spell Cup. Kaya mag-ano ka, mag-live ka. Gabi-gabihin mo na yan. Kahit malate ka mag-live. Okay lang yun. Mag-live ka na, Lods. Sige. Lods. Lods James, mag-live ka na. Na. Nakita ko mamaya sa live mo. Promise. Huwag na magtampo dyan. Okay? Diba? Ano ba? Virtual hug pa sila. This is Hindi ako mag-live. Kahapon ako nag-live. Mag-live ka ngayon. Okay naman yun. Dalawa ating gabi na ito. Hapon nag-live ako. Yan okay yun. Kasi mas naga kasi ako nag-live. Kaya sabi ko eh. Kasi dapat 8 yung schedule ko. Pwede ka man mag-live pa. Maga pa. Maga pa, Lods. Yan na, mag-sit ka na, Lods. Yan na. Sayang. Oh. Live ka na. Oh. Ayan, 8 million viewers in the house. Miguel, shoutout ulit sa inyo. Ayan, maraming salamat sa inyo dyan, guys. Guys, mapapagsakan naman natin yung nakapinda. Kung magbabagong taon naman, share nyo naman yung tamsak nyo dyan. Sige na. Sabayan din natin yung music ko. Ayun, 8 million viewers in the house. Ayan, sige lang, pre-Lods, Padre Lods Pekwa. May mga paraan, may ano din po yun, may mga kadahilanan din. Mas marami ka pa makitang mas malaking ano dyan. Ano ka pa ng mga trabaho dyan na mas Nahulog ako, Sir Party. next DJ Boom Boom. Nahulog ako, Sir Faulty Lobat Sipiko. Yan, sige, Ma'am Inay Nels, mag-ano ka muna dyan, mag-charge ka muna. Ayun, 10 million viewers in the house. Miguel, shoutout ulit sa inyo. 35 tamsak, bakit wala kang harang? Ayun, wala akong harang, Ma'am Aya. Mayroon akong harang, baka napagod din siguro yung harang. Hindi, ganun talaga minsan pumasok ka, hindi ka naharangan. Lumabas ka muna, Ma'am Aya. Pero wag na, dito ka na sa loob. Maraming salamat dyan sa 9 million viewers in the house. Miguel, shoutout ulit sa inyo. Yan, shoutout ko po yung ating mga DJ. Hindi nyo po kilala. Ayan, may tunog. Shoutout ko po yung ating mga DJ. Ayan. Shoutout Ate Nilda. Ate Nilda, nalding na kami shoutout. Yan, shoutout sa ating DJ sa Quiet Station po. Ang ating DJ si Ma'am Rachel Evangelista. Yung 88.8. Yan, Quiet Station, FM station po. Yan. At yung ating DJ ng Mindanao Station. Ang nag-iisang manapdulang ng 7.7 Mindanao FM Station. Ito ng isa nating DJ na bumaba, nalubat daw siya. Walang iba kundi si Ma'am Nelda Pelepe. Ang 66.6 ng Ilocos FM Station. Gusto niyo maging DJ guys? Sumakit dito sa taas? Hindi ba? Hindi ba dulang ito? Hindi ba? Ano yan? Mga pari natin yan. Dapat medyo maganda yung pangalan. Hindi ba dulang FM? Hindi ko. Mababa po yan mula sa 99 hanggang sa 88, 77 hanggang sa 66 po. Pag umakyat si Los Diaz, maging 55.5 DJ ng Bicol FM Station. Ayan, Miguel, shoutout ulit dyan sa 6 million viewers in the house. Mag-set ka rin ng live mo, Lods James. Hintay po yung ating mga magnesium. Live ka, sayang yung panahon.
ka na airport, sabi ni KJ Bibs. Hindi ba dulang FM? Natawa si Pebbles. Ay, si KJ Bibs kasi hindi naabutan ng ano ko eh, ng ano kaya hindi siya kasama sa mga FM station. Pag mayroong FM station guys, mayroon din tayong AM station. Yun po yung mga drama-drama. May drama po yan. Yung drama saka, nabutan niyo yung mga drama-drama noon. Oh. Yan, bili-bili. Ba't wala akong bili-bili na yan? Meron ganyan. Wala sa akin yan. Gusto ko sana yung may bili-bili. Ngayon guys, mag 3 hours na lang ako kasi wala naman naka-live para nagugutom na talaga ako. Luna, it's vlog. Shout out sa iyo. Sino yan? Si Nina. Nag-live din si Ninang? Ayan. May nag-live pala ng Margination. Okay lang, hindi nag-live sila sa James. Masarap yung hope. Ayun, ikaw na lang hinihintay ni Falcon James. Akyat ka na. Ayan. Okay lang yan, guys. Alam naman natin sila support yung ating kaibigan yan. Ayan. Maraming salamat. Ayun, guys. Mga ba naman? Ba, may patawa din. Cesar Sanchez, shoutout po. Shoutout sa sin. Opo, Ayun. Ayan guys, welcome po kayo rito sa gawin ko na kaya sa akin AM station. Kasi ano ko, magdrama-drama ako. Kaya mo na Lutz Manap, okay lang yan. Ng DY sa akin. Mayroon yan eh. Kung pagka AM station yan guys, DY yan. DY Falcon. DY Falcon. AM station. Tapos lagyan natin ng drama yan guys. May drama yan. Loads man up. Pero wag yung medyo may ano kasi ano yan. Dapat yung drama natin, ano lang siya. Action. Action ganda kaya natin. Comedy. Kaya Lods James, akit na rito. Mag-drama po tayo sa taas. Paganahin natin po yung DY Falcon. AM station. Ayun guys, may nakapin po ako sa taas dyan. Tatamsakan naman natin yung premium ni Ma'am Scarlett. Team Maliw-Maliw po. Always support sa Team Maliw-Maliw para umangat po yung Team Maliw-Maliw. Para ikalat po natin sa mapa yung Team Maliw-Maliw. Nag-isang founder ng Team Maliw-Maliw, nag-isang 88.8 Fight Station. Ma'am Rachel Deji Evangelista. Diba? Tawa si KJ Bibs. Yan, wala ang aking gutom. Hindi ako vlogger. Shoutout sa'yo, lads. Ayan guys, may nakapin po ako sa taas. Patamsakan naman natin yung nakapin dyan. Ayan, maraming salamat. Happy New Year. Ayan, Happy New Year sa'yo. Blessed New Year sa'yo, Lods. Di ako vlogger. Maraming salamat po. Ayan, isang mapagpalang bagong taon po sa ating lahat. Ayon, title ng drama, Yugyug sa Kadlawon. Aba, maganda yan. Ayon, sige gatay og sa kaugtuhon. Ano sa Bisaya ba? Nagatay og kon adlawon. Yan. Alam niyo ba yung tayog guys sa Tagalog ano yan? Umuuga pagtanghali. Yung sa kay KJ Bes naman title ng drama, Yugyug sa Kadlawon. KJ Bes, kalago mo.
Ayan. Ayan, maraming salamat din sa inyo, guys. Ayan, guys, maraming salamat ulit sa inyo. Nakasunod na mayroon na mga dramatista rito sa DY AM station. Meron tayong FM station, meron tayong AM station. Yan, si KJ Babes yung ating dramatista. Di ka vlogger, ambot sa imong kalago. Kalago. Anong kalago? Ayan. Ayan, mayap abakika. Ayan. Ayan, may natutunan na si KJ Babes na ano. Ayan, palakpakan natin. Ayan, ito na siya lingwahe ng Pampanga. Kapag lagi kasi narinig mo yan, guys, masasanay ka. Tulad ng mga salita ng mga namin, mga Bisaya. Bisaya kasi kami. Hindi kami Ilonggo. Bisaya po kami. Kasi Luzon, Visayas, Mindanao. Kaya napabilang po kami sa Visayas. Panay Island po kami. Diba? Kayo KJ Babes sa Northern Mindanao, Northern Visayas po ba kayo? Ay, Mindanao pala kayo, no? Kami sa Western Visayas po kami. Ayan, nasakop po kami ng Panay Island. Eh, yung Panay Island po ay napapaligiran ng Aklan, Kalibo, Antique, Iloilo. Ayan po. Doon sa Region 6 po kami. Ayan. Yung Negros po, Negros Occidental, sakop pa ng Region 6 po yan. Ito sa Lods James. Maraming salamat sa pabidyo mo dyan, Lods. Thank you so much. Maraming salamat sa pagdala nyo dyan. Ayun guys, may nakapin pa ako. Patamsakan na natin yung premiere ni Ma'am Scarlett. Yan. Shoutout sa Team Maliw dyan. Yan. Ma'am Carmen, Maria. Ma'am Nelda Mampay sa Ma'am Samra, Ma'am Ruby. Ayan. Ma'am Scarlett, Ma'am Davy. Sino pa ba yung Kablazy? Ayun, KJ Babes. Ayun. Yung sikta ni Jerry Vlog nila, shoutout. Ayan, maraming salamat sa iyo, Ma'am mo. Ad moderator po natin siya, no? Si Signature Panga. 8 million viewers in taas. Mga shoutout ulit sa inyo. Maraming salamat sa inyo dyan, guys, sa pa-BG nyo dyan. Maraming salamat sa pag-support sa bahay ni Falcon, ang nag-iisang lawi ng disyerto. Maraming salamat po sa inyo. Tamsak Dan, bye! Ayun, si Ma'am Axel na ba? Ma'am Axel, ang gwapa nga si Ma'am Axel. Ma'am Axel, hindi ka na hindi ka na mag-sungod-sungod, Ma'am Axel. Kaya bisita sa buong. Ayan. Ayun, maraming salamat sa iyo, Ma'am Axel, sa pagdalaw. Madam Axel, bye! Hihi. Ayan, nakalive din si Madam Axel. Madam Axel, ayan. Madam Axel. Ayan, BBM po yan. Ano yan? Ayan, Leo Marcos po. Si Ma'am Axel. Ayan guys, malapit na rin yung eleksyon. Vote wisely po. Yun nga sabi nila, vote wisely. Ma'am Axel, maraming salamat sa pagdalaw, Ma'am Pong. Thank you so much, Ma'am Pong. Pa-jacket po, ayun, may jacket ka na, Ma'am Sek ni Jerry Panaga Vlog. Ayan, ano ba binaba mo, Sek ni Jerry Panaga? Tingnan po natin. Ano natin yan? Excuse po. Ayan. Kita na lang kita Bomba, Birada, Public May Dance. Saot kamayan. Ayan, Lods, panoorin ko lang yung yung video mo, hindi ka tayo sa kasi na para may ka naman. Ayan, nasa harang pa po ako. Yung hello po sa lahat, Mega Love, shout out. Yan, 200 November 22 yata to. 295 views. Ayan. Ayan guys, may binaba si Lods, malaki na rin kanyang bahay. Support naman natin guys. Tulungan lang po tayo. Yan Lods, Jerry, may nakapin pa ako sa tamsakan naman natin. Iwan ka lang ng bakas po pag hindi ka pa nakadikit. Maraming salamat.
Tapusin ko lang yung video mo. Ayan. Basi kasangkad, magwaswasaon kay mo si DJ. Yan, Lods James, maraming salamat sa pa-BG mo yan, Lods. Thank you so much sa support. Support nito yung kaibigan na si Lods James. Bongbong Idol. 4 million viewers in the house. Miguel, shoutout ulit sa inyo. Ayan, nakapin na dikit din, bagong dikit. Ayan, maraming salamat sa Lods Jerry. Nagbabalik po yan. Iwan ka lang po ng bakas kay Ma'am Scarlett. For tip. Ano itong inano mo? Bako. Laki na pa ng bahay mo rin, Lods. 3.9. Saudi ka rin ba, Lods, sa Jerry? $3.19K na yung bahay mo. Laki na. God bless you po sa inyong lahat. Bye-bye. Ayun. Ayun, yes boss. Ayan, ano na, Lods. Pinanood ko na yan. Dikit na po. Kami natin ng isa. Ako na lang dikit yung main ko sa'yo. Ayan, Kalimbang All. Ayan, dikit na sa Lods sa Jerry. Ayan, sa Saudi din po ako, Lods. Ayan. Ayan, BG din po. BG lang ating mahal. Ayan, maraming salamat sa iyo, Ma'am Carmen. Ayan, sa daman po ako, Lods, sa Jerry Pangabla. Ayan, si Lods James Climax po sa Katip po yan siya. Ayan, maraming salamat sa pa-BG nyo dyan sa baba. Guys, mag 3 hours lang naman ako, mag-i-in na rin po ako. Ayan. Makasupport na naman tayo sa ibang nag-live stream. Ayun, 6 million viewers in the house. Ayun guys, pa-support naman yung nakapin dyan sa taas, yung premiere ni Ma'am Scarlett Black. Mahal Ading Carmen, maraming salamat sa pa-BG mo dyan. Ading James, thank you so much. 7 million viewers in the house, maraming salamat sa inyo. This is the mix of DJ Bongbong. Maingay kasi dito sa baba kasi sa labas kalsada na kasi. Ayan, shoutout sa lahat ng ating mga DJ dyan. Yung mga DJ natin sa FM station. Yung DJ natin sa Quiet Station, saka Mindanao Station, saka Ilocos Station. Shoutout po sa inyo. At shoutout din sa ating bagong FM na AM radio station. AM radio station guys, puro drama po tayo dyan. Yung FM station naman natin, alam naman natin pag FM station may puro music po yan. Di ba Lods Manap Dulang? Sana all may B8. Oh, sana sa B8 mo, Lods James. O nakapasyal tayo yan, maka-grounded lang yung Lods James sa niya. Sa wiring niya, sabi ni Lods Saldi. Kasi gano'n naman talaga yan eh. Baka hindi lang na baka may mga ground lang. Alam mo naman ngayon, may mga static na yun. Gano'n talaga yan, Lods James. Pagka matagal ka ng uwi, may static talaga yan. Pagka lumapag ka doon sa kama mo, di ba, mayroong maapoy. Ayan, Ninang's Vlog. Maraming salamat sa pagdalaw, Ninang's Vlog. Ay, naka-live din si Ninang's Vlog. Thank you so much sa iyo, Ninang's Vlog. Ito sa iyo, Ninang's Vlog. Ayan, Ma'am Rhea. Ma'am Rhea, maraming salamat. Miguel, sa Kuya Falcon of Desert. Ayan, thank you, Ma'am Rhea. Si Ma'am Rhea po ay nasa, saan ba yun, Lods Manap? Nakalimutan ko na si Ma'am Rhea. Kung saan. Ayun, nasa Paris po si Ma'am Rhea. Diba?
Oh, hindi na ako nagkakamali ngayon, Ma'am Maria, kasi sinusulo ko talaga yan. Ayan, Ma'am Sek, ayun. Ayan, Lods sa Sek ni Jerry Panga. Maraming salamat, Lods, sa pakulay blue mo dyan. Thank you so much, Lods. Maraming salamat. Maraming salamat sa pag-share ng iyong blessings, Lods, sa Jerry. Shoutout Nina's Vlog. James Babaero. Shoutout sa Lods Nono. Ayan, sabi ni Nono, yung ating kaibigan. Ayan na naman. Ayan, okay na, Ma'am Maria. Nakabisado ko na. Ayan, busted ako sa'yo. Alis na ako. Nina's Vlog ni ano kita, ni... Ang tawag nito? Pinabati kita, Ninang. Ayan o. Ayan, alam na ha. Ayan. Oh, Ma'am Maria, kasi inaalam ko talaga yan. Kasi hindi na tayong ano. Kasi ano na ngayon, 2022 na po, Nina. Ay, Nina, Ma'am Maria. Mali-mali naman ako. Ayun, shoutout Nuno sa punso, sabi ni Los James. Ayan, magbago ka na, James. Parang may alam si Los Nuno sa Los James. Ha? Yan, nagtampo tuloy si Ninang. Sabi Ninang busted daw. Hindi, Ninang. Siyempre. Ayun. Ayan, Ma'am Maria, maraming salamat ulit sa pagdalaw sa aking live stream. Thank you so much sa iyo, Ma'am Maria, at saka kay Ninang's Vlog. Ayan. Los Nuno, maraming salamat. Saan si Manap Dulang? Na ba? Ayan, si Los Manap Dulang ay dyan lang po yan. Alam mo naman yan na maraming ginagawa yan. Baka tumutusok pa. Kasi mahilig umakyat yan. Si Lods pa lang. Kaya bago umakyat yan, tumutusok muna. Ano diba? Ayun, royal na kasi si Falcon. O tama yan, Lods. No? Kasi sabi ko nga sa'yo, walang forever. Pero mayroong together. No, sabi ni Ma'am Maria Velasco. Maraming salamat sa inyo. Ayun guys, may nakapin pa ako dyan. Patamsakan naman natin. Ma'am Maria, maraming salamat ulit. Ayan. Los Jerry, maraming salamat. Live ako na dito sila sa akin. Ayan. Sige lang, Ninang Vlog. Ayan, sige lang. Naka-live ko naman. Ayan, Nono. Mega loud chat po sa iyo dyan, Nono. Shoutout po sa iyo. Kumusta po, Nono? Palipad ka na dyan. Monetize na ating kaibigan, Falcon of Desert. Ayun. O, diba? Yan sabay sila. Di pa na kayo yun, guys. Yung co-host mo nasa ibang LS na. Oo, nandun yan kay Nina's Vlog. Kaya sabi ko, wag ka na mag-mute para marinig ko rin yung usapan doon. O, diba? Ay, yung mga nagsusupport Ninang, yung kung sino naka-live, dapat, ano din dito, para malaman din natin. O, diba, Ma'am Rhea? Anong kami dito? Kaya na kayo magtampo dyan. O, diba? Dan maraming salamat sa Lods sa PBG mo dyan. Shoutout sa lahat ng Marley Nation. Maraming salamat. Guys, may nakapin pa ko tam. Saka naman natin. 8 million viewers in the house. Maraming salamat ulit sa pagdalaw. Lods Jerry, maraming salamat sa pakulay blue mo dyan. Sorry, pass mo na. Wala dito palipad. Ayan. Sige lang. Wala naman problema yan. That's not. Support lang tayo. Diba? Ano talaga yan? Diba, Lods James? Ayan, Ma'am Ryan, Inas, maraming salamat ulit sa pagdalaw. Ayan, Lods Nono. 3 hours lang guys, mag-in na rin po ako kasi napapagod, nagugutom na po ako. Narinig ko kasi kanina yung sabi ni KD Vibes na, no? Yung ginataan nga, masarap nga kumain eh. Oo. Yung ginataan na langka na may dilis na maputi. Tapos mayroon siyang pansit. Tapos mayroon siyang paksiw na bangos. Tapos mayroon pa siyang daing na siyempre, bangos. yan ang pinakamasarap yung Kaya nga sa oo, ganun yun, Ninang. Mayroon dito masarap. Kaya nga sabi nga nila, bakit yung daing maputla? Wala namang daing na may lagyan ng tuyo, di ba? Meron ba yun? Daing na lagyan ng tuyo. Di ba dapat suka lang? Ano ba yan? Ha? Bakit yung daing yung mapula? Di ba dapat yung daing yung suka lang? Tama ba yun? Ayun. Love ko si Falcon. Ayun sabi ni Ninang. Sana all. Napasana all ka na lang kay Ninang. Patay tayo dyan. Hintayin ko Ninang sa palab mo dyan kay Falcon. Ay, maraming salamat. Ano? Huwag mo na i-close para marinig ko yung sabi ni Ninang doon. Ayun.
Ayan, Lods Jerry, maraming salamat sa iyo. Sa pagpalit ng Hindi ka pa rin kasi nakakalimutan ni Ninang eh. Ewan ko ba kaibigan Ano Falcon? naman si Ninang, mabait tayo. Dapat support lang. Dapat support po tayo. Di ba, Lods James? No, Ewan ko ba lang anong natin meron pangalan. ka siguro yung mga ano-ano diyan, parang 25 years old lang ano. Ang ganda ng boses ni Kuya Falcon, ano? Alam mo guys, ano na kasi tayo, matanda na tayo, kumbaga yung buhok natin, puti na. Hindi yung kulay yun, parang mas Hindi nung pinaitim mo kasi parang 25 years old lang. Ay, Ma'am Rhea, wag kang ano dyan, Ma'am Rhea. Ha? Narinig kita rito sa aking live stream. Ayun, stay home, sabi ni... Ayun, tinan mo, hindi siya umakyat dito, pero umakyat siya doon kay Ninang. Bumawi sa'yo. Kahapon daw, hindi ka umakyat eh. Hayaan mo siya, malulus. Hindi lang siya mababaog, malulus-lus lang siya, tinan mo. Wala pa siya dapat si Charlie. Yan, Diyos, Nina, huwag ka nang maniwala. Yan, kasama mo dyan. Gawa ka na ng FB page mo. Una ko siya makita, love at first, ako, abay. Gawa ka, ano, Maraming pag salamat may sa time inyo. ka, gawa ka ng FB page Thank you mo. so Ninang's much. vlog din para at least. Aba, Ninang. Hindi tatanggap. Ay, Talaga Ninang, may naman, live ka na, Ninang, Ninang. oh. Mag-focus ka muna doon, Ninang. Hindi ako makapag-focus sa aking live. Pag may ka pa rin. Kapag Oo, na-absent-minded si Falcon kay Oo. Ninang, oh. Di nga bakit ko, may nakabantay kasi. pictures mo sa May white. nakabantay. Balos din. Baka outside ako ng book tayo. Kasi ayaw na. Oo, diba? Kasi nga, natitis pa lang na may kaparehas yun. Ang daldal ni James dyan ha. Ito kayo pa-BG-BG lang. Ninang's vlog. Oh, ginantihan ka daw kasi kahapon daw nag-live siya, hindi ka umakyat eh. Okay lang yan, Lods James. Ay, hindi umakyat sa aking live stream Sa ay YouTube mo, hindi maglulos-los. tatanggapin. Picture mo na lang, Ninang. Katulad ko, ayan. Yung picture ko, yung pa rin, para madaling matanda. Tapos, yun nga lang. Ayun, may shoutout sa inyo dyan. No, shoutout po sa'yo. Magbabayad ka. Wedding nga, Falcon, may nakabantay kasi. Pag na-monetize ka ng use ng ano ng Facebook, meron pa rin yung tao. Pag free lang yung paggawa ng page. Pero yung Trying to get up pwede ka ma-monetize. big healer Oo, of hope. may possible na mag-invest ka. Oo. Ako naman, ko lang, post lang ako ng post. Ayan, bigla shoutout ulit dyan sa 6 million viewers natin. Maraming salamat. Ayun guys, may nakaprint pa ako yung premiere ni Mama. i-share mo yung yung live ko doon. Paano? Share mo daw yung live stream. Pati ikaw, kasama ka Oh, kasama ka mapalo. Pati ako. Hindi, tatlo tayo mapahamak. Pag napalo ako guys, sama-sama natin papaluin lahat. Ayun, Ma'am Rhea, maraming salamat ulit sa pagdalaw sa aking live stream. Sa kanina. Gusto no, thank you so much. Shoutout sa team mo Malo dyan. $1 si Paul McCartney. Aba, pa-5 ka pa, Lods James, ha? Kala mo ko na rin kung nagdalaw sa kanina. Meeting siya ata si Paul McCartney. You're from American, you're American. Aba, si James nag-Lloyd na. Oo, nag-Lloyd na. Ayun, ganun talaga yung kay James. Pinin po natin kasi veterano na yun. Hindi kasi, hindi. Pag mga veterano. Hindi ako kasi nag-mute doon sa kanya, kaya dinig. Oo. Lahat ng Maganda pinagsasabi yung niya. Kasi pag narinig ko yung sabi niya, mga veterano yan guys. Alam nila yung anong mga ano. Nadidinig niya ni James yung sinasabi ko. Pero kaibigan ko yun. Sorry po. Sabi ko na matulog yan si Lods James. Hindi ka love ni Falcon. Love ka noon. Aba, si James. Nahihiya lang. Huwag ka magtampo. Sino daw yun? Ano ba yan? Ano ba yung Falcon? Sino daw? Puso ko ngayon ang sad-sad talaga. Aba, Sana kawawa all si sad yung Nina. puso. Kawawa talaga si Ninang. Oh. Binasted ni Falcon. Kawawa ka naman, Ninang.
Na-deactivate yung puso. Na-deactivate yung puso mo. Yan. Paano ba si Ninang? Activate ka Oo ng nga. puso. Done for back, Harry Mueller. Ayan. Masigla naman ni Los Gibson sa kabila. Mga foreigner Oo nga. na nagpupuntahan sa'yo dito. Wow. Puro gwapo doon. Ayun guys, dito naman tayo kasi mga pangit po Baka tayo. yan yung mga Ayan, sa lahat ng mga pangit dito na kayo pumasok sa live stream ni Falcon. Diba? Ang isang lawin ng shirt. Ayoko maglagay. Kami dito. Magwapo doon sa bula eh. Familiar yung mga lingam yun sa akin. Tatawa din sila doon. Ayan guys, mga 3 minutes na lang mag-ano natin ako. Lalo na si Richard Gere. Parang Si Richard Gere daw. Hindi. alam ko na ang Gwapo si Richard Gere. Parang dati alam mo lang, Falcon, I'm so in love with you. Aba, si Ninang. Talagang hindi talaga mapipigilan ng damdamin ni Ano daw? Ninang kay Ano Falcon. daw sabi ni Ninang? Full in love daw sa'yo, Falcon. Full in love daw sa'yo. Papasa all ka na lang. Pagbigyan mo na lawin ng desierto. Ano ka ba? Yeah. Alam mo ba Sana kung all bakit? pagbigyan si Ninang. Sige na. Mamili ka Mapalang siya. yung live stream ko. Mamili ka na mapalang lang yung live stream siya ko, o si guys. Ninang. Tandaan mo si Ninang. Ano? Oh, Mapalang si yung live stream ko, Ninang. hanap. Oo, mamili ka. Yung Yes, sa malapit sa akin o. Lods, si mana mag-mute ka na Ninang. muna. Mag-mute ka Ha? muna. Mag-mute Mag-mute ka muna. mag-mute na daw ako. Sige pa ba na ako? Ayan, Ma'am Emily Jokson. Maraming salamat. Mayong gabi sa iyo, Ma'am Emily. Kumusta ka na, Ma'am Emily? Alam ko si Ma'am Emily na sa Kuwait din po ito. Maraming salamat sa pagdalaw, Ma'am Emily. Yung lalaking may hawak nung nag-uupong. Ayan, maraming salamat din sa PBGBG mo dyan, Lods James. Ayan guys, Ma'am Emily, may nakapin pa ako sa taas. Pakitamsa ka naman natin. Hindi ko yung nakadikit. Happy New Year! Anthony Reyes Sagan. Ayan, Happy New Year po sa imo, Ma'am Emily. Alam ko si Ma'am Emily, Ilongga din ito eh. Happy New Year. Wisdom Man disaster ang po sa Ma'am Emily. Ayan, Happy maraming New Year, salamat. my laptop po. Falcon, Maraming sabi ni Ninang, Happy New Year, love Falcon. Haba. Parang hindi ko narinig ah. Sabi niyo nang Happy New Year daw. Na meron, kanina. Meron daw? Daddy Sige B, Ninang, Happy New Year. Daddy B, thank you so much. Love you. Sa tanan. Ayan, Happy New Year to host. New Year. Sa lahat pala. Gusto Ayan. nyo yung Daddy B? Ayan, Happy New Year sa lahat at sa tanan. Sabi ni Ay, Ma'am secret to diary Emily. lang siya isa, Daddy B. Ma'am Emily, pitamsa ka naman natin yung nakapinggan sa class. Thank you, Daddy. Ayan, maganda itong live guys. Kasi may nagsasalita doon. May ribat-ribat ito. Maganda ito. Magandang laban ito. Para mapalaban si Falcon ito. Ito. Ito pa. Ayan, 7 million viewers in Das. Miguel, shoutout ulit sa inyo. Maraming salamat. Ayan, shoutout sa Team Maliw-Maliw dyan. Team Good Vibes. Ayan, Mardination. Ayan guys, naka-live din si Ninang's vlog. Ayan, support. Nag-activate ang mattress ni Ninang. Haha, tawa. Activate daw. Sana all nag-activate yung materialis. Ay, mattress pala. Sorry. Ayan guys, may nakapin pa ako dyan. Patamsa ka naman natin yung nakapin. Mali na tayo pag bagong taon kasi dapat guys, huwag na kayo mag New Year's resolution kasi ganun din naman. Kasi pabalik-balik din naman yan. Sabi niya kay Jebius, nag-activate ang mattress ni Nina ngayon. Nag-activate na yung mga materialis ni Nina. Bakit wala yung music ko? Sige kaibigan, 3 hours ka na. Mag-ganap po tayo. Mag-in na ako, Lods Manam. Sige. Sige. Ayan. Ayan guys, ayun guys, naka-live din si Ninang's vlog. Lipat po tayo doon. Lipat po kayo doon. Ayan, mag-in na rin po ako guys kasi naka 3 hours. Kakain muna ako, nagugutom ako. Ayan, maraming salamat ulit sa inyo. Ma'am Rhea, Ninang's vlog, Lods Nono.
Hi, Lods Jim, kay KJ Babes. Ay, maraming salamat sa pagdalaw sa aking live stream. Ayan. Yan, shoutout ko. Lods James, maraming salamat sa iyo, Ma'am Emily. Ayan, maraming salamat. Mag-end na rin ako guys kasi naka 3 hours na rin po ako. Lipat po kayo guys kay Ninang's Vlog. Ayan, naka-live din po si Ninang's Vlog. Support din po natin, support lang po yung mga Mardination dyan. Ayan, shoutout guys. Ayan, shoutout din guys sa aking mga members dyan guys. Ayan, salamat host, sabi niyo Ma'am Emily. Ayan, shoutout sa inyo yan guys, kay Lord Salde. Kay Bro Noel. Ayan, Lord's Forever Mine, Elonga Vlog. Ayan, kay Ma'am Lori. Kay Lord's Random Yuan. Kay Ma'am Richard. Lord's Manap Dulang. Sino pa ba yung ano? Ayan, bigla shoutout sa inyo guys, maraming salamat. Ayan, maraming salamat din kay Ma'am Marianne Vega. Ayan, sa pag-share na kanyang blessing. Ayan. At saka kay Lord's Jerry. Ayan, maraming salamat sa iyo. Ayan, Nina's Vlog, thank you so much po. Ayan. Yun, lipat na kayo guys kay Ninang's Vlog. Naka-live din po si Ninang's Vlog. And thank you sa inyo lahat yan. Ayan, maraming salamat din guys sa nagtamsak doon sa nakapin sa taas. Ayan, thank you sa inyo lahat yan. Happy New Year po sa inyong lahat. Ayun, a blessed 2022 po sa lahat. Those James, maraming salamat at maraming salamat din ulit sa inyo. Hindi na matatapos yung pasalamat natin ito. Ayun, salamat ulit sa inyo. Tumatanda na tayo guys, ayun, hindi makalimutin. Ayan guys, maraming salamat ulit sa inyo. Ayun, keep safe po sa lahat and God bless us all po. Ayan. Thank you and bye-bye. Bye-bye. Bye-bye guys, good night.